Pala siya na-start. Hintay nga may die. Ayan na. Ayan na, okay na. Pasok lang mga lal. Watching pa lang. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya, sure na finish ka, finish ka. Wala pang napasok, mga tulog pa tayong mga tao. Chili lalatap tap dap dap dap. Pasok lang mga lalakab. Iba't Saturday ngayon?
Ha? Saturday ngayon? Bakit Friday? Friday. Friday na. Ganun ba? Ay, sabi. Di ba Sabado ngayon? Mapapalo tayo nito eh. Oh my goodness. Mali yung caption. Ha? Ha? Mali. Magdidilaw to sigurado, tingnan mo. Iyam. Ambot oy. Late pala. Ano ka ba naman? Yung caption ha, Friday. Wala pang tao kasi tulog pa silang lahat. Hi, Kane Forever, thumbs up, mag-love shoutout. Ayan, Kane Forever. Kane Forever, lalabs, kumusta ka na? Ayan. Medyo maaga ako ngayon yung aking LS kasi maaga akong nakauwi. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much, 6 million. Live score, mega love shoutout. Thank you so much, lalabs. Ayan. Thank you so much, live score. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much, 6 million. Salamat naman dyan sa patamsak. Dapat ganito na lang, dumaan po lang host. Merry Christmas po. Merry Christmas po, lalabs. Mag-ingat ka lang dyan. Mag-ingat ka sa pagbiyahe mo. Nasa biyahe ka na naman. Mag-ingat ka, Kane Forever. Ayan. Ingat ka, lalabs. Merry Christmas. Ayan. Di man kasi uso ang Christmas dito sa UAE. Wala akong Christmas dito. Di man uso ang Christmas dito. UAE country, no? Ay, Muslim country. Ang Christmas sa Pinas lang. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million there. Thank you so much. Ayan. Salamat naman dyan. Salamat naman sa 6 million dyan. Ayan. Ayan yung magsipasukan. Nanonood lang kayo sa akin, mga lalabs. Pumasok kayo para kayo aking ma-shout out. Pasukin nyo yung aking bahay, mga lalabs. Patusukin nyo dyan. Patusok naman, mga lalabs. Patusok. Gustong gusto ko yung tusok na yan. Ayan. I-like nyo na lang. Like. Like na lang, mga lalabs. Like. Ayan. Like, mga lalabs. Saturday pala ngayon pero yung caption ko Friday. Oh my god. Nakalimutan ko.
Ayan, sobrang maaga pa kasi. Maghintay lang tayo ng mga tao, mga lalabs na papasok. Ayan. Kasi tulog pa yung mga tao sa Pilipinas. Ayan. Medyo napaaga ngayon si host. Ayan. Kasi maaga yung uwi ko. Kasi off ko bukas. Ayan, si Nightboot. Ay, Nightboot, kumusta ka na? Huwag daw kalimutan si Junaski. Junaski, pumasok ka dito. Let's in, Junaski. Kumusta ka na, Nightboot, lalabs? Huwag ka makulit dyan, Nightboot. Stay put ka lang. Stay put ka lang, Nightboot. Mamaya ka na magbaba, Nightboot, kasi wala pa tayong tao. Sinong didikit dyan kung baba ka ng baba? Makinig ka, Nightboot, ha? Mamaya ka na magbaba. Pag meron na tayong tao. Be patient, Nightboot. Hininaan ko lang yung ating sound para maririnig niyo ko. Kasi dati may pumasok, sabi nung nakaraan may lakas daw yung aking sound kaysa sa aking boses. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. Salamat naman sa 5 million dyan. Thank you so much. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Ay, makulit si Nightboot mga lalabs. Si Nightboot. Yan, mawala pa namang tao. Lakasan ko kayong music ko. Yan, Nightboot. Amo. Ating iyo. Mamaya na tayo magpaano pag ayan, Nerisa, ayan, Nerisa, Merry Christmas, host, Merry Christmas, lalabs, kumusta ka na, ayan. Mamulo Rosal, maraming salamat, lalabs, Merry Christmas, ayan. Sana all may Christmas. Merry Christmas naman dyan, ayan. Merry Christmas mga lalabs, ayan. Hello ka dyan, host, ayan. Romulo Rosal, hello lalabs, ayan. Merry Christmas, Romulo Rosal, ayan. Sana all may Christmas, ayan. Malakas pa yung aking yung music. Sabihin nyo lang pag malakas mga lalabs, para hinaan ko. Ano ngayon, hagaw-haw man, host? Hagaw-haw? Sobrang lakas ba? Anong hagaw-haw? Hagaw-haw man, host. Anong hagaw-haw? Lala magtagalog ka kaya? Ano yung hagaw-haw? Ngayon hagaw. Bawasan ko ba? Bawasan ko? Ha? Romulo, ha? Ngayong nganong hagaw-haw man, host. Bawasan ko ba? Sobrang lakas. Ano mga lakas, malakas ba? Kailangan ko bang bawasan? Hagaw-haw? Tingnan nga natin.
Sabi niya, bakit ka bumubulong? Mas maganda patayin mo na lang ang music mo. Oh my God. Hindi ako bumubulong lalas. May tao ko sa kabila. Hindi ko papatayin, inaan ko na lang. Nilakasan ko talaga yan ngayon pag kasi kanina wala pang tao. So ngayon okay na ba? Bakit ka bumubulong? Lalabs, alam mo kung bakit ako bumubulong kasi parang marinig ang boses mo. Hininaan ko lang okay na ba yun? Hindi kasi nakatira ko sa isang kwarto tapos yung gitna hinati lang. Nilagyan lang ng harang lalabs. Parang partition ba? Nasa UE ako, ayan. Ang mga bahay dito mga lalab, isang kwarto hinahati lang sa gitna para pinapaupahan ng may-ari. Isang kwarto pinapaupahan ng may-ari ng 2 tao. Hinahati lang yung gitna lalabs, ayan. Kaya sa isang kwarto, 2 kami nakatira, mayroong tao sa kabila. Kaya minsan mahina yung boses ko. Kasi minsan tulog na siya, so kailangan nating hinaan yung boses. Erwin 30 Vlogs, ganda ng kilay. Thank you so much, Erwin 30 Vlogs. Salamat naman dyan, ayan. Ang ganda daw ng kilay ko, salamat naman. Kilay talaga yung napansin. Ayan, Erwin, meron ka ng jacket lalabs. Ayan, Romulo, naririnig mo na ako ha. Hininaan ko na yung music ko. Kilay is life, yes. Sabi nga ni Madam Kilay, kilay is life, yes. Babae ka ba, Erwin? Erwin is a boy or girl? Yung kilay ko nga mga lalas, putol yan. Ayan, oh, may guhit na pa ganun, putol. Kasi ano yan eh. Ano ba yun? Ano sabi niya? Hindi mo pa rin ako naririnig. Hindi pa ako sa ngayon. Hindi pa hos, ayan. Hindi mo pa rin ako nadidinig. Para clear na marinig ang voice mo, tanggalin mo music. Bakit ganun? Naririnig mo ba ako? Ha? Naririnig mo ba ako? Na nagsasalita? Hindi daw naririnig eh. Hindi daw naririnig. Try mo nga. Ayan, okay na. Si Romulo, yan, lakas na nga ng boses ko lalabs eh. Okay na ba? Ano na nga yan eh. Naka 1 lang. Pangit pag walang music eh, kasi ano, malakas narinig mo ba ako? Yan, Princess Maria, may love shoutout. Merry Christmas. Merry Christmas naman dyan, Princess Mariam, ayan. May jacket ka na lalabs, Princess Mariam, may love shoutout lalabs, ayan. Salamat naman yan, Merry Christmas. Ayan, si Romulo nagbaba ng kanyang bahay. Romulo, naririnig mo na ako ah. Puso'y tunay ka. Ayan, si Bicolanang Uragon. Palablab naman mga lalab, si Bicolanang Uragon. Ngayon medyo maaga pa, malakas pa yung boses ko kasi gising pa naman yung sa kabila eh. Ayan, J-Poy TV, may love shoutout J-Poy, ayan. J-Poy, may love shoutout lalabs, ayan. Meron ka na pong jacket J-Poy, ayan. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay lalabs. J-Poy TV, tusok ko, salamat sa patusok dyan, ayan. Salamat sa patusok dyan, J-Poy. Meron ka ng jacket lalabs.
Ayun mga lalabs, palablab naman yung ano, yung mga binababa ni night boot. Pero sa to lang mga lalabs, yung ilis ko talaga mga ano mga ano pa 5:30 pa ng umaga sa Pilipinas ngayon. Medyo maaga lang kasi nga maaga akong nakauwi galing trabaho, ayan. Kaya medyo maaga ngayon. Pero dapat 5:30 pa ng umaga eh. Ayan, 4 million in the house. Big love shout out 4 million. Thank you so much. Ayaw mamaya ayaw kumain, naka-live kayo. May palablab si G-Boy, ayan. Pin dating dikit, ayan, thank you lalabs. Ako rin yung nakapin. Ayan, magbakas lang kayo sa aking video. Ay, mamaya titingnan ko kung ano, kung dikit na ako. Mamaya lalas kasi binabasa ko naman yung mga message nyo eh. Napaga ko ngayon ng LS lalabs. Dapat 5:30 pa ng umaga, Philippine time. Madaming tao pagpatak ng ano, mga ano na alas 2. Alas 2 UAE time na. Mga bandang alas 6 ng umaga. Ingatan mo siya. Ayan. Parang man to. Pagmamahal ko. Ayan, Junction Dan. Sige, Jipoy, bigyan kita ng 2 lalabs. Dumikit ka kay Yuson. Ayan. Ano yan, lalab yung member ko, Jipoy. Sige, Jipoy, bigyan kita ng 2. Punta ko sa bahay mo, Jipoy. Jipoy, ayan. Jipoy din, pasok la. Ayan, lalabs. Dun sa dulo ng bakas mo, lagyan mo ng pangalan ko yung Ailinski, ayan. Para alam niyo na galing ka sa akin, ayan.
ikaw pala si Jit Bacolod Vlogs. Ayan, thank you host. Ayan. Alam ko ano, saan kita nakadikitan, kay ano ata kita nakadikitan, kay barista, tama ba kay barista? Kitna ako sa main ko, ayan. Bigyan kita ng dalawa, ano, Jipoy, ayan, sa bahay mo ko, ayan. Ang cute naman ng pusa mo, minamassage yung ano mo, yung dede. Ayan, ang cute naman ng ano mo, pusa. Meron din naman akong pusa eh. May alaga din akong pusa. Ayan o. Ayan, bigyan kita ng dalawa, ayan. Tapusin ko to. Alaga mo ba yan, Jipoy? Alaga mo yung pusa na puti na yan? Yung pusa ko nagmamassage din sa akin eh. Pag ako nakahiga. Malaki rin yung pusa ko, ano, Siberian. Siberian cat, ayun. Yung lahi ng pusa ko, malaki siya. Opo, ayan. Nasa Pinas ka ba? Nasa Pinas tong pusa mo na to. Magkano bili mo nito? Sabi daw mahal daw yung ganitong mga pusa, yung may mga lahi. Parang Siberian din yung pusa mo, di ba? Siberian yan, Jipoy. Yan ang cute-cute. Nakakawala kaya ng stress yung ano, yung pusa. Tama, Jipoy, di ba? Mabait yan, no? Ayan. Yung pusa ko mabait din naman eh. Nagmamasads. Damam ako. Wala, paano pag uwi ka na ng Pilipinas, paano madadala yan? Kawawa naman. Alaga mo yan sa ano mo, accommodation. Dalhin mo yan, Jipoy. Kawawa naman pag iniwan mo yan, oy. Yung pusa ko, pag uwi ako ng Pilipinas, dadalhin ko to eh. Kasi matagal ko na siyang inaalagaan. Ano na siya sa akin eh, 2019-20. Ano na, alaga ko na siya ng ano, 2 years, magti 3 years na sa akin. Nakakawala kaya siya ng stress. Ayan, Jipoy, pangalo ulit sa bahay mo. Ayan, GR World, mega love shoutout. Opo, sadalin ko. Ayan, huwag mong iwanan lalams, kawawa naman. Dadalhin ko yung pusa ko pag ako uwi na. Hi everyone from GR World. Ayan, pangalawa, Jipoy, ayan. Ayan, Jipoy, pangalawa uli. Happy Christmas, friend. Ayan, Merry Christmas po, ano, GR World. Sana all may Christmas. Hindi siya, Jipoy, kumakain ng ano, ng kanin. Ng pusa mo. Haha, ang sweet. Ang cute-cute naman yung pusa na yan. Huwag mo talagang iwanan yan, lalams. Alam mo ba yung swerte yan yung pusa? Kasi nung nag-alaga ko ng pusa, yan, swerte siya, lalabs, sa ano, sa buhay mo. Tapos lagi kanyang isi-save. Lalo na pag may sakit ka, alam mo yung pusa mo magkakasakit din yan, kukunin niya yung sakit mo. Di ba pag nag-ano ka, nilalagnat, sama yung pakiramdam mo, kukunin ng pusa mo yung ano mo, yung nararamdaman, gagaling ka na. Yan, dati pala baby pa pala yung pusa mo, ngayon malaki na, mashallah. Ayan, ang cute. Ngayon binigyan kita ng dalawa, ano, Jipoy. Huwag mong iwanan, kawawa naman yan pag naiwanan mo. Kasi mahal daw yung pusa sa Pilipinas, yung may lahi, mga nasa 32,000 daw yan eh. Pag bininta. Sabi yung ano, yung pag dinala mo yung pusa mo, ano naman eh, kaparehas lang ata ng pamasahe ng tao.
magkano yung pamasaya mo, ganun din. Ayan, GR World. Sana si GR. Sige, panoorin ko yan. Wait lang. Same lang, ayan. Same lang siya ng pamasahe ng tao, lalabs. Halimbawa yung ticket mo siguro 1.5. So 1.5 din naman yung pusa mo. Ilalagay mo lang siya sa cage, di ba? Pag ilagay mo sa ano, aeroplano. Ayan, GR World, nandyan ka pa. Panoorin ko yung video mo. Wala, nakatago man yung ano mo. Yung ano mo, banana nakatago. 8 hours lang. Ayan, GR World. Ayan, GR World, nandyan ka pa. Corona, babay na. Ayan, GR World. Ayan, GR World, may harang pa to. May harang sa GR World. Nandyan ka pa ka, GR. Ayan, Kino Dan. Ayan. Kino Dan. Dan ka kay Kino, lalas. Sige, bigyan kita uli ng dalawa. Ano, Jipoy. Kanina, sinong dinikitan mo kanina? Si Joson. Dikitan mo rin si ano, si Junaski. Tapos si ano, si Bloody Coder, ganun. Ayan, GR World, nasa bahay mo ako. Wala pang tao, lalabs, kasi kabukas ko lang. Alam kasi ng mga ano ko, mga viewers, yung ano ko 1 o'clock. Ay, 1 o'clock dito sa UE, 1:30 pala. Pero yung sa Pinas time, mga 5:30. Corona, babay na. Corona, babay na. GR World, nandyan ka pa, GR. Malis na si GR. Baka sabi niya hindi ko siya pinansin. Yan. Sige, Jipoy, bigyan kita uli ng dalawa, Jipoy, ha. Wait lang, tapusin ko lang to kay ano, GR World. Yung video niya 3 minutes lang, tapusin ko to. 3 minutes lang yun. Corona, babay na. Kit-kit naman na yung pusa, eh. Ayan, pangatlo to, ano, pinapanood mo pa siya ng ano, ng cartoons. Oh my god. Masya Allah. Nakita ko yung pusa mo dati baby pa. Tapos malaki na. Ayan, Masya Allah. Ayan, lalas pa. Kanina nagbigay ko sa'yo ng dalawa. Ngayon bigyan kita uli ng dalawa. Pero hindi ko na to magbabakas, ha. Kasi kahit di mo na to suklian. Yan, tapusin ko lang to. Ayan, oh. Yung pusa mo. Ang cute-cute, mashallah, ayan. Bibi pa dati, oh, may sarili pala siyang higaan. Anong lahi itong pusa mo? Maitim sa white to, yung ilong niya itim. Tatlo, pangatlo na yung lalabs. Jipoy, pangatlo yun. Monica na ba, ano, Jipoy? Moni, meron ka kasing harang, eh. Monica na? Thank you. Okay lang, lalas. Monica na ba? May harang, eh. Kasi kung Monica na, hindi ko to i-skip.
Muni ka na, Jipoy. Yan, hintayin lang natin hanggang mamaya kasi matao yan mamaya mga lalabs wala. Hindi pa host. Yan na ba yung WH mo? WH na lang yung ano mo eh. Kulang. Ang ano kasi yung mga yung banana kasi madali lang yan hanapin eh. Kaso lang yung mahirap talaga yung ano yung WH. Kasi ang laki 4,000. Silent LS. Ayan, GR World. Nagbaba ng kanyang bahay. Pinanood ko GR World yung video mo. Ayan. Love channel, mega love shoutout. Maliit pa lang host. Ayan. Mag-silent ka palagi bago ka matulog. Aray ko nangala yung aking paa. Aray. Shay. Ayan, GR World nagbaba ng bahay. Love channel, mega love shoutout. Ayan. Ayan, Merry Christmas to all. Ayan, Merry Christmas po, Madam Love Channel. Ayan. Pangapat to, Jipoy. Wait lang, pinapanood ko para makadikit. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Kumusta ka na po? Ayan. Merry Christmas. Sana all siguro nag-party-party kayo. Ayan. Nag-party-party. GR World, pinanood ko yung ano eh. Yung video mo 3 minutes lang naman yun eh. Ayan ano, Jipoy, binigyan kita ng 4. Ayan GR World. Ayan Jipoy, 2 minutes. Dikit ko na, tingnan mo may dumikit yung 4, di ba? O yan Jipoy yung 4. Ayan, Nerissa Neri nagbawa ng bahay mga lalab si Nerissa. Ayan. Nerissa Neri. Ayan. $2.1. Ayan. 2.1 pala yung bahay ni Nerissa. Wait lang, tamsakan ko ulit si ano. Si GR World. Punta ko sa main. Nerissa, mga lalabs, ayan, dikitan. Jipoy, dikitan mo si Nerissa lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, si Madam Love Channel, mga lalabs. Dikitan nyo yan, maraming ayuda dyan. Nag-LS din yan si Madam, ayan. Ayan, pang 20 tamsak. Ayan, Mayor Jimmy Galab, shoutout lalabs, kumusta ka na? La la la. Mayor G, ayan, Miguel Love, shoutout, nagbaba ng kanyang bahay. Merry Christmas Love Channel, ayan. From Nerissa Neri, Merry Christmas. Merry Christmas everyone mga lalabs. Ayan. Neri dating dikit mga lalabs, Neri. Ayan, Jipoy, nabigyan kita ng 4 lalabs. Ayan, patamsakan muna natin si ano. Sana yung bahay mo, Jipoy, ayan. Pin kita, ayan. Sana ba yun? Tamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan. La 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 lay. Ila ila ila. Ayan, Mayor G nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs si Mayor G. Lay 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 lay. Ayan, punta ako kay ano, GR World. Bigyan kita isa GR World. Hindi ko alam kung kailan yung bahay mo, siguro mansion to eh. Ayan, GR World, watching again. May harang ka, GR World. Ayan,
Ayan, may bakas ako GR World. Panoorin ko to ng 2 minutes. Ay, 3 minutes lang pala to. Tapusin ko na to. Ayan, Kate Extreme Vlogging Tamsak. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Kate nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Si Kate. Ayan, GR World. Meron kang harang, lalabs. Dikit ko to sa'yo. Ayan, Jeron Bondame. Ayan. Tamsak Danos, may club shoutout. Ayan. Ayan, may jacket ka Jeron. Pwede ka na ayan, nagbaba ka na pala ng bahay mo. Ayan, Jeron, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Thank you, host. Ayan. May harang ka, lalabs. Yan, pangalawang harang. Itisalat yung harang mo. Harang to ng UAE. Ayan. Pangatlo uling harang, GR World. Ayan, wala. Lenovo. Ayan. Ayan, GR World, pangatlong tamsak. Pangatlong harang pala to. Tapusin ko. Thank you, Nerissa Neri. I will connect your channel, friend. Ayan. Ayan, natapos din yung harang mo. GR World. Padikit naman mga nalabs yung nakapin. Ayan. Padikitan si Jipoy. Ayan. Love Channel, dan pasukli na lang from Kate Extreme. Ayan. Madam Love Channel, pabalikan na lang po si Kate. Ayan. Yan mga lalas, palablab naman yung mga binababa ni Nightbot. Zucchini fritters. Ayan. Ayan, GR World. Dan watch na. Ayan na. Inikit ko na, lalabs. Nagbakas ako. Wag mo nang balikan yun. Sinong nandyan si Nerissa sunod? Nerissa. Ayan, malaki pala yung bahay ni Nerissa. Sana all. Ayan, Nerissa Neri. Kala ko to babae. Nating dikit jet bakolod. Ayan, from Nerissa. Labay mo ako, Neri. Ayan. Bigyan kita isang banana. Neri, ayan. Labay mo ako, Neri. Ayan. Another beauty of treasure of Bolinao. Ayan, ganda naman dito. May swimming pool. Ayan, Neri, sa bahay mo ako, lalas. Pinapanood ko yung ilang minutes ba to? 10 minutes. Ayan, salamat, host. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay na. Ay, nagbaba ng kanyang bahay. Yung pa ako. Ayan, bumalik sa dati. Buntik na akong malaglag, mga lalabs. Buntik na akong malaglag, my goodness. Ayan, dan na, Neri. Nagbakas ako, lalabs. Muntik na akong malaglag, ah. Hi, everything. Ayan. Kate Extreme Blind, dan watch. Ayan, Kate, pabalikan na lang si Neri, lalabs. Kate, pabalikan si Neri. Nerissa Neri, dan na sa'yo. Ayan. Andyan pa ba si Mayor G? Ayan, GR World. Tapos na ba kayo kay Jipoy, mga lalabs? What a social distancing. Ayan. Ayan, Mayor G dan dikit from Kate. Ayan. Junaski, nandyan ka pa? Mag-likes ka naman dyan, Junaski.
Thank you so much, host. Ayun lang ka naman, lalabs. Thank you, Nerissa from Kate. Ayan. Parang lumabo yung ano ko, no? Camera. Hindi ko ata napupunasan yung camera ko, ha? Pindating dikit. Ayan. Punta tayo kay ano, kay Mayor G. Ano yung bahay niya? Mayor G. Ayan, Mayor G, nasa bahay mo ako, Mayor G. Ayan. Bigyan kita isang banana. Ayan. Mayor G. Mayor G live performance in Prato, Italy. May taga-Italy pala to si Mayor G. Mashallah naman, nasa Italy. Yan, sana all. Nag-party-party. Ay, everything. Ayan. Party-party pala to. Si Mayor G taga-Italy, sana all. At a social distancing, ayan. Huwag kalimutan dikitan yung aking member na si Kay ng mga lalabs, ayan. Dikitan nyo naman si Bloody Coder ng mga lalabs, ayan. Ayan, Kate, GR World, please return from Kate. Ayan, GR World, pabarikan na lang yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Marites, oh my god, nandito pala si Marites. Marites Migalab, shout out. Ang Marites ng Pilipinas. Marites Ramos YouTube channel, good evening host. Ayan. Migalab, shout out Marites. Kumusta ka na, Marites? Ayan. Road to 1K. Ayan. Ikaw na po sunod, Madam Love Channel. Road to 1K. Ayan. Love Channel, pasukli na lang from Kate. Ayan. Ayan, Mayor G, nagdikit na ako sa'yo, lalabs. May bakas ako. Ayan. Bicol ng Oragundan was. Salamat po, lalabs. Nerissa. Ayan. Salamat po sa was. Palike na lang, lalabs. Yan, dan ako, Mayor G. Mayor G, dan ako sa'yo, lalabs. Ayan. Tamsak dan, Merry Christmas. Host, Merry Christmas lang po, lalabs. Ayan. Sa Pinas ka bang, Marites? Buti gising pa tong kapitbahay ko eh. Di pa siya tulog. One letter. Ayan. Maraming salamat naman sa patamsak dyan, Marites. Ayan. Ayan, Nerissa na rin nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas. Palablab naman si Nerissa, mga lalams. Ayan. Tapos na po kayo sa nakapin, mga lalams. Ay ano, Nerissa, GR World. Tingnan natin yung bahay ni Madam Love Channel. It extreme dan from GR World. Ayan. It dan daw sa'yo si GR World, lalabs. Yan, Nemo Lovers pala yung binababa mo, ano? GR World. Kilala ko to si Animo Lovers, napunta to sa akin dati. Si Animo Lovers. Nasa ano to si Animo Lovers, Madam Channel? Nasa Indonesia, di ba? Nasa Indonesia, 910 na pala siya. Yung panoorin ko to, pero dating dikit to sa akin. Ayan, no. Nakadikit ako sa kanya sa main ko. Sinapon to sa akin dati.
Oh, Bloody Coder, mega love shoutout. Thank you so much, lalabs. Oh. Thank you so much, Bloody Coder. Magbaba ka dyan, lalabs ng bahay mo. Oh, napaka-sweet naman talaga. Paglablaban ka dyan, Bloody Coder. Thank you so much. Bloody Coder, lalabs. Thank you so much sa aking super chatter. Bloody Coder, thank you so much. Merry Christmas. Thank you so much. Merry Christmas too. Ayan. Merry Christmas, Bloody Coder. Ayan, napaka-sweet naman ni Bloody Coder. Ayan. Ng aking super chatter, 5 dirham. 5 dirham is a amount of 60 pesos. Thank you so much. May pambili na ako ng bigas. May pambili na ng gas, mga lalabs. Maawa na kayo. Wala kaming gas. Wala kaming gas. Hindi kami nagluluto ngayon. May pambili ng gas bukas. Salamat naman yan, Bloody Coder. Kawawa naman si Us, wala kaming gas. Bukas may pambili ng gas. Thank you so much. Ayan, binaba ni Nightbot yung kanyang bahay, mga lalabs. Palablab naman, ayan. Napaga ako ngayon, Madam Love Channel, kasi maga yung ako nakauwi. Pero dapat mamaya pa ako mag-LS eh. Mga Philippine time, mga 5:30. Yun yung start ko talaga ng LS ko. Ngayon napaga lang ako kasi maga akong nakauwi. Kasi pag off ko na umagahan, pinapauwi ako ng maaga. Yan. Off ko bukas. Ayan, ano pala yung binaba mo? Yung main mo pala to. Ayan, madam, napakaganda ng At the Back of Opera House. Sabay mo ako, madam, Madam Love Channel. Ang laki na ng bahay mo, madam, sana all. Ayan, Madam Love Channel. Ikli lang pala nun. Ayan, nilikes ko siya. Ayan, mga lalans, padikitan naman yung nakapin. Ayan. Ayan, nagbakas ako, Madam Love Channel. Ako yan, si Android 17. Pinapanood ko pa. Para dikit. Maikli lang naman to. Maikli lang pala yung video mo. Ayan. Napakaganda naman nito. Ayan, dikit ko na, madam. Maikli lang naman yung video mo. One Day TV, ayan. Bago. Ayan na si GR World, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Salamat naman dyan, Bloody Coder, sa aking super chatter. May paglablaban ka dyan, Junaski. Bloody Coder.
Thank you so much. Ayan. Crickson Marak. Ayan, may galab shoutout. Crickson. Ayan. Crickson Marak, may galab shoutout. Hi host. Ayan. Ayan, Crickson, meron ka na pong jacket. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Good morning. Ayan. Crickson Marak, good morning. Ayan. May jacket ka na, Crickson Lalabs. Ayan. Kumusta ka? Okay lang po. Ayan. Kumusta ka, Jen? Merry Christmas. Ayan. Ayan, Dijoy. May galab shoutout, Dijoy. Ayan. May premiere Pinay in Portugal. Ayan. Dijoy. Itamsakan natin yan. Ano, Dijoy? Dijoy. Ayan. Mga asawa mo ba Pinay? Ayan, unang tamsak. O yan si ano, si Bicula ng Uragon. Dijoy. Ayan si GR World ng baba ng bahay. Ayan, tamsak ko to, Dijoy, yung aking main. Padikitan naman yung nakapin mga lalabs, yung nakapin si Love Channel. Ayan. Ayan, Dijoy, pang dalawang tamsak. Ayan, Dijoy. Dati naman akong dikit sa'yo. GR World dan dikit from Marites. Ayan, si Marites nandyan, oh. GR World dan to you. Ayan, from Crickson Marak. Ayan. Ayan, please support my new video. Ayan, Crickson. Sige, panoorin natin yan, lalabs. Ayan. Merry Christmas, host Tamsak. Ayan. Merry Christmas po, biyahirong guro. Ayan. Kumusta ka na po? Ayan. Merry Christmas, host from Crickson Marak. Ayan. Merry Christmas, lalabs. Merry Christmas sa lahat dyan. Sino ba yung nagpapatamsak? Si Crickson. Ayan. Tamsakan natin yan, Crickson. Ayan. Yan, Dijoy. Dan sa'yo, tamsak. Dalawa. Sa iyong premiere. Merry Christmas. Ayan. Ayan, Crickson, nakatago yung bahay mo. Jisoo Angni. Talent show. Ayan. Siguro si Crickson, Indonesian. Thank you, Crickson. I will connect your channel. Thank you. Ayan. GR World nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin host. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Pabalikan na lang po si Marites. Marites, nandyan ka pala, Marites. Ayan, Love Channel. Kilala mo ba, Madam Love Channel, si Marites? Biyayarong guro nagbaba ng bahay. Ayan, Crickson. Nasa bahay mo ako. Panoorin ko to, Crickson. Ayan, Crickson. 10 minutes lang pa na tong upload mo. Ang cute naman, ang cute. Parang Indonesian ba to? Namsak ko sa at Merry Christmas, Life Road. May love shout out, Life Road. Ayan. Merry Christmas po, Life Road. Ayan. Ayan, Crickson. Tinikit ko na to, Crickson, sa'yo. Ayan. 2 minutes lang pala to. Crickson Paul Watch. Crickson Paul Watch. Ayan. Mga lalabs, padikitan nyo nakapin.
Si Madam Love Channel. Ayan mga lalas, padikitan naman yung mga binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, nagaba ng bahay si Marites mga lalas. Alberto Arena, migalab shout out. Harang, salamat po sa paharang. Ayan, Alberto. Ayan, Alberto, meron ka na pong jacket, Alberto. Ayan, pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan, GR World nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, full watch Krikson Marak. I think Krikson Marak is from Indonesia. Yes. Love Channel dan sa nakapin from Life Road. Ayan. Madam Love Channel dan na sa'yo si Life Road. Pabalikan na lang po. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Migalab shout out. Huwag kalimutan sa aking member na si Bloody Coder mga lala. Palablab naman si Bloody Coder. Ayan. Natapos na yung aking music. Ayan, GR World Dan from Life Road. Mayor X Migalab shout out. Tamsak dikit harang host. Ayan. Maraming salamat Mayor X sa paharang naman dyan at sa patamsak. Maraming salamat lalabs. Merry Christmas naman dyan. Ayan. Life Road Pool Dan from Krikson Marak. Ayan. Ayan, Life Road, pabalikan na lang si si Krikson. Adam Morsi, hello po. Ayan. Adam Morsi, migalab shout out. Ayan. How are you lalabs? Adam, ayan. May jacket ka na Adam, pwede ka nang magbaba ng yung bahay. Miga love shout out, ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd mga lalans, ayan. Ngin ko. Ayan mga lalans, tapos na ba kayo sa nakapin kay Madam Love Channel? Dijoy, nandyan ka pa Dijoy? Umalis na ata si Dijoy. Dijoy, nandyan ka pa? Dijoy. Sino yung may dyan, may premiere? Si Krikson yun, di ba? Krikson. Tingnan ko nga. Nerisa Neri, nandyan ka pa? Adam Morsi nagbaba ng kanyang bahay. Iorodong, may galab shoutout, tamsak dan no. Kumusta ka na Iorodong? Ayan. Maganda pala pag ganitong oras ka nag-ELS kasi madami ng tao agad-agad. Mapagpalang Pasko po ma'am. May galab shoutout, Juan Letra at iba pa. Ayan. Merry Christmas sa inyong lahat. Krikson Marak, salamat po from Life Road. Ayan. Ayan, Krikson, salamat daw. Ayan, sa Iorodong nagawa ng kanyang bahay. Ayan mga lalas, tapos na ba kayo sa nakapin? Kay Madam Love Channel. Ambot oy, inaasar mo ko. Huwag ka ingay, bulong lang po eh. Mamaya tayo lalas bubulong pag alas 3 na maaga pa. Ano pa lang dito alas 12. 12:05, 12:01, 2, 3. 3 hours pala, loves. Juan Letter, magbubulong-bulong ako mamaya. Gising pa naman yung katabi ko eh. Ayan, Kino Bumbum dan pulpak from Marites. Kino Bumbum. Ayan, Marites, sige Marites, ibigay kita ng 2 Marites. Kasi dumikit ka kay Kino Bumbum. Padikitan naman si Bloody Coder mga lalabs. Or si Junaski. Hahamam walwal po pala. Ngayon walwal pa mamaya. Hindi na walwal.
Crickson, may ano to si Crickson eh, may... Sige po, Madam Love Channel, baba muna po kita, ano madam? Patamsakan ko lang si Crickson. Sa kanyang premiere, ayan. Ayan, saan na ba yun si Marites? Ayan, Marites, magawa ka ng yung bahay, Marites. Idala nyo ba si Marites sa Pilipinas? Sikat si Marites, mga lalabs. Ayan. Iyorodong dan sa'yo from Life Road, ayan. Iyorodong pabalikan na lang si Life Road. 1 litra nagbaba ng bahay, ayan. Marites, baba ka ng bahay, lalabs. Bigyan kita ng 2 Marites. Dumikit ka kay, ano, sino ba dinikitan mo? Si Kino Bambam ba yun? Ayan, Iyorodong dan po from 1 letra. Ayan, Iyorodong. Pabalikan na lang si 1 letra, lalabs. Sandal nga ako. Parang masakit sa likod ah. Ilapit ko nga lang yung mic ko. Ayan. Ikit ko lang. Ayan, Marites. I will give you 2 banana lalabs, Marites Ramos. Ayan. Ayan, Mayor X, 1 day TV full pack dan po, bakas pasokli na lang. Ayan, Madam 1 day channel, dan daw sa'yo si Mayor X. Balikan na lang po, ayan. Ayan, Marites. Ay, baby pa pala yung bahay mo, Marites. Ano ka naman, Lala? Ba't di ka nag-imik-imik dyan? Sige, sunod kita, Marites, kay Crickson na patamsak mo na yung nakapin. 60. Ayan, Marites, anong ginagawa mo dito? Parsley salad, ayan. Ayan, gumagawa ka ng parsley salad. Ano, Marites? Life Road nagbaba ng bahay. Life Road dan sa'yo, full pack na ako bakas. From Adam, ayan. Ayan, Marites. Nasa bahay mo ako, Marites. Bibi pa yan, madam, ayan. Walang tawaging madam, ayan. Ayan, nasa bahay mo ako, pinapanood ko tong parsley salad mo. Ayan, Mayor X nagbaba ng bahay. Masarap ba yung parsley salad? Ano yun, pure parsley? Walang halo yun, parsley lang yung salad mo. Ayan, Marites, ilang minutes ba to sa'yo? 3 minutes lang, sige, tapusin ko to. 3 minutes lang naman eh. Ayan, Mayor X nagbaba ng bahay. Life Road. Saludo sa bibingka mo, haha. From 1 litra yun. Mahilig ka to si 1 litra sa bibingka eh. Hoy, 1 litra mahilig ka sa bibingka? Oo, McDonald's yan, hos. May halo yan, kamatis at sibuyas. Yun lang yung hinalo mo. Lolo Dan TV, may live shoutout. Merry Christmas po, Lolo Dan. Lolo Dan, ayan. May live shoutout. Yan, may jacket ka na po, Lolo Dan. Kumusta ka na po, Lolo Dan? Ayan. Ayan, Crickson Mayor X Dan full pack from Crickson Marak. Ayan. Ma'am, hahahan, panoorin nyo po yung post ni Life Road, solid po. Sige, pagkatapos ko kay kay Marites. Life Road dan sukli. Sige, pupuntahan ko yung bahay niya. Wait lang. Okay lang po, ayan. Maguba ka na ng bahay dyan, Lolo Dan. Makipagdikitan ka na, ayan. Ayan, Marites. Ipupulwash ko to. Unang dikit ko, ayan. Ayan. Lolo Dan, hello po. Merry Christmas po. Ayan. Merry Christmas, Lolo Dan. Ayan, Marites, pulwas to ah. Ayan. Unang dikit na dikit ko na yun sa'yo, Marites. 160, 161 ka na. Dami ko tawa, ma'am, ha. Tindirong Makata. Ipuntahan ko yan si Life Road. 1 litra OTW.
Kaya ka pala natatawa eh. Yan, Krikson dating dikit. One Litra Dan, shout out. Merry Christmas din, idol. Ayan. Huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Keanu mga lalabs. Ayan. Si Kino Bambam. Ayan, Adam Morsi nagbaba ng bahay. Hindi ako binibisita ni Kino ah. Busy siguro kaya tulog. Harang host, ay salamat sa paharang dyan, Mayor X. Mayor X lalabs, nagsandal lang ako. Tamsak dan dikit san. San, ayan. Sana kapin. Krikson, ayan, dan sa'yo si Marites, pabalikan na lang. Sana kapin, ayan. Krikson connect to Marites. Krikson marak pulpak dan po napaka gandang folk dance with bakas pasukli na lang, salamat. Indonesian ata yan si Krikson eh. Indonesian siya ata. Diyan ka lang Marites, ikaw na isusunod yung ipipin Marites, wag ka aalis. Tapos na kayo kay Krikson mga lalabs. One Litra Dan sukli. Ayan, Adam Morsi Dan po from One Litra. Ayan. Okay host, wag ka alis lalaba. Ayan, host, paayuda Xmas po sa akin para G3. Wait lang, di pa ako tapos kay Marites eh. Si Marites. Saan ka ba? Nasa abroad ka Marites? Nasa Saudi ka ba? Ayun Marites, pangalawa to sa'yo. Panoorin ko, sayaw lang yung sakit ng balakang. Ayan. Ayun, galing palang sumayaw ni Marites oh. Good vibe. Ayan, sumasayaw si Marites oh. Dubai host. Nasa Dubai ka lalabs. All-in lang ako. 2 hours lang from All-in to Dubai. 2 hours. Di ba may bago na namang rules ang Dubai. Hindi ka makakapasok ng Dubai kung may na naman, may checking na naman sa ata eh. Sa border, di ba? Kasi nag-ano na naman yung corona. Ayun, bawal pala magsalita dito, pagalitan ako. Dumadami na naman yung cases. Secret, ayan. Ayan, lalab Marites, pangalawang dikit ko to lalab ah. Marites lalab, ayan. Pangalawang dikit. Pauwi na ako, February, masyaallah lalab, masyaallah, masyaallah. Pauwi ka na sana all. Madami ka na atang ipon, Madam Marites. For good ka na. For good ka na, Madam Marites. Ayan, galing mo palang sumayaw. Sige na sana yung bahay mo. Madam Marites. Baba ka na ng bahay, Madam. Ayan. 1 Litra full pack dan po sa premiere from Mayor X. 1 Litra. May premiere din pala si 1 Litra. Natamsakan ko na tayo kanina si 1 Litra eh. Ha ha ha, sa resibo host. Resibo talaga. Hindi ko na iniipon yung resibo pagkatapos nun. Pakapadala ko wala na, ilang araw lang binabasura ko na, hindi ko na inipon. Ayun Martes, nasa na yung bahay, manapin ko na nga lang. Pag makita ko pa. Ayun.
Hindi ko na makita yung bahay mo, Marites. Pagbaba ka na lang. Ay, ayun na. Yan, correction. Binaba na kita, correction. Lakas lalo ng boses ko. Matulog na ba sa kabila? Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? Bakit? Pinupukpok niya ba yung dingding? Hindi pala eh. Resibo. Ayan, Marites, nagbaba ng bahay. Natataas kasi nabulol na ako. Resibo. Ayan, Marites nagbaba ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan. Buksan mo yung electric fan. Ayan, Iyorodong nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman yung nakapin mga lalabs. Ayan. Ayan, Marites Ramos dan po from Adam. Ayan. Pasukli na lang, ma'am. Napanood mo na po yung live road. Ayan, on the way na. Hanapin ko siya dito sa mga ano. Hanapin ko si live road. Saan na ba yun siya? Ayan na, nakita ko na siya. Yan si live road. Nandito ako sa bahay niya. 715 pala siya. Ibing ka kayo dyan. Siya ba to lalab? Si live road ba to nagtitinda? Siya ba to? O nabidyoan niya lang? May nga dyan. Salamat naman sa parang dyan. Pakinggan mo mamaya. Pakinggan ko, wait lang. Ayan, Ling Bilya, may love shout. Hello po, host. May love shout out. Ling Bilya, ayan. May jacket ka na, Ling. Marites Ramos YouTube dan, ayan. Sabot man istorya ni Manoy, ayan. Adam Morsi, nagbawa ng bahay. May Marites dan pulpak pasukli na lang from Eurodong, ayan. Marites Ramos dan from Mayor X, ayan. 29 tusok. Salamat sa patusok dyan, Ling. Hala. Mabisita nyo upload ko. Sige po, ay pakatapos ni live road. Ayan, Luludan TV, nagpa ng bahay. Adam Morsi dan dikit, from Marites, ayan. Mayor X nagbaba ng kanyang bahay. Good vibes nga talaga to si ano, live road. Ayan, Iyorodong nagbaba ng bahay. Ayan, ano live road. Idikit ko to sa'yo ah. Nandyan ka pa. Thank you. Thanks po, Marites. Ayan. Ayan, live road. Dinikit ko na sa'yo. Ito ka. Iyorodong. Ayan, on the way. Kanina 260 to 262 si Marites. Ilan na ba siya ngayon?
Thanks po Marites. Ayan. $167 na siya. 62. May 5 dumikit na. Ayan, Mayor X nagbaba ng kanyang bahay mga lalab, si Mayor X. Powered by DJ Boom exclusive. Ayan mga lalab, tapos na kayo sa nakapin. Ada mo silang pasuklin na lang pramling bilya. Yan. Ay natatanaw. Powered by DJ Boom exclusive. Ayan, Iorodong, papunta na ako sa bahay mo. Iorodong, nandyan ka pa. Ayan, ganda naman dito. 298. Sea Farm Life. Ayan, Marites Dan, pasuklin na lang po pramling bilya. Ayan. Marites, babalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Bit araw ay natatanaw. Ayan, harang host, maraming salamat sa paharang dyan, Mayor X. Powered by DJ Boom exclusive. Salamat sa paharang, lalabs. Ayan, Marites Dan na po pasukli. Ayan, Marites, pabalikan na lang yung mga dubikit sa'yo, lalab, Marites. Ayan, sa bahay mo ako ano? Iorodong, si ano pala to? Si Farmer Life. Ilang minutes ba to? Ayan, nandito ako sa bahay mo ano? Iorodong. Iorodong, panoorin ko lang muna yan. Ayan ko lang. Ayan. Ayan, Mayor X nang baba ng kanyang bahay. Mayor X, si Alberto Arena pala to. Ayan,
Ayan, Lolo Dan TV nagbaba ng kanyang bahay. Eurodong Sea Farmer Life full pack with bakas, pasukli na lang, salamat. From Mayor X, ayan. Eurodong pabalikan na lang si Mayor X. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, Leo Di Diloto Ompuko, mega love shoutout, lalabs, ayan. Leo Dis, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Leo Dis, mga lalabs. Ayan, GR World, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs sa GR World. Ayan, Eurodong, nasa bahay mo ako, Eurodong, ha? Pinaparond ko yung video mo. Alberto Arena dan dikit from Marites, ayan. Yan, huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Ayan, si Farmer. Ano to? Si Eurodong pala to. Ayan, Sir Padel, mga love shoutout. Hi, ayan. Ayan, Eurodong. Nagbakas ako, lalabs. Huwag mo nang balikan yun, okay lang. Ayan. Ayan, good luck, Sir Fadil, good luck. Ayan, Merox harang mo. Salamat naman sa parang dyan, Mayor X. Ang ko yung bahay mo. Muni ka na, Mayor X. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Was, mga lalap, sabi ni Nightboot. Harang, salamat sa paharang. And 5 million in the house, may love shoutout, mga lalabs, 5 million, salamat naman sa 5 million yan. Kino Bambam full pack dan, ayan, host with bakas, pasokli na lang, salamat po. And Mayor X, ibig kita ng dalawa, lalabs. Dikita nyo naman si Junaski or si Bloody Coder, mga lalabs dyan, yung binababa ni Nightboot. Ayan, Mayor X on the way. Alberto Arena pala to, si Mayor X. FW in Riyadh, ayan. Nasa Riyadh ka pala, Alberto. Mayor X. Wow, 1.8, 4 months. Ang sipag mo naman, mga ano. Yan, nasa ano mo ako, Alberto. Jumong mega live shoutout, good morning my friend. Kuya Jumong mega live shoutout naman sa'yo, lalabs. Kumusta ka na po? Merry Christmas pala, yan. Siguro marami kang handa.
Marami ka sigurong handaan, no? Mayor X. Ay, Mayor X. Kaya Jumong. Hari ng pagmamahal ko. Ayan, GR World nang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Alberto Arena, dinikit ko na lalabs, may bakas. Huwag mo nang balikan yan, okay lang yan. Kakadilat lang ng mga matahos. Hala, maaga yung gising mo ngayon. Maaga kitang nagising ah. Nakahilata ka pa, Kuya Jumong. Anong oras na mga 12? 12, 1, 2, 3, 4. Hala, alas 4 pa lang dyan, Kuya Jumong. Tulog ka pa uli. Gising ka uli maya. Ay, bathala. Thank you so much, Hosayan. Yan mga lalabs, tapos na ba kayo kay Marites? Ayan, Juan Letra. Ayan, napapansin mo na, Juan, na lumihina na yung boses ko. Nagbubulong-bulong na ako. Naharang kasi ako, wait lang, kulang pa ng isa, ano. Mayor X, isa pa. Nabuksan ko kasi na naharang. May harang ka, ano. Sino ba to? Si Mayor X. Hahaha, gugugugu po. Ang butoy. Hindi pwedeng matulog ulit. Kailangan tusok na agad. Ayan, salamat naman sa patusok dyan, Kuya Jumong. Tusok na agad. Ayan, 6 million in daw. Miguel, shout out. Parang host, ayan. Salamat naman sa paharang dyan. Yung mga money dyan, pag nanonood kayo ng may harang, pag ini-escape nyo, kayo ang babawasan ni Lolo, hindi ako. Ayan, Sir Padel Salim, nagbaba ng kanyang bahay. Maririnig. Ayan, 6 million in daw. Miguel, shout out. Lord Juson Paul Pakdan po, host with baka, salamat po. Ayan. Huwag kalimutang dikit na tamsakan si host, mga lalam. Sabi ni Nightboot. Ayan. Mamaalam. Sino na susunod natin? Ipipin-il na ba si Marites? Nag 166 na siya. 66, 70, 16, 17. Yan, apat pa sa nakapin. Gagawin nating 70 yan. Lolo Dan, nandyan si Lolo Dan. Yan, Mayor X, natapos na yung harang. Ang tagal naman ng harang na yun. Naharang, uy. Ilan? Ayan, Sir Padel, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, Alberto Arena, nasa bahay mo ako. Minsan lang guys, sa dumikit, balik agad yung upload. Ayan. May bagong upload pala si Kuya Jumong. Ang laki naman nitong ano, giant bread.
Gawa to ng Pakistan. Alberto Arena Mayor X. Salamat po sa paharang mo yun lang man lalang. Ayan. Ang haba kaya nung harang mo, 2 sunod-sunod. Ayan kaya nandito na ako. Nabukas na. Ano kasi yun yung harang Arabic. OTW Marites from Kuya Jumong. Ayan Marites, nandyan ka pa? Hindi kita naman yung Marites si Kuya Jumong. Nag-LS yan ba? Nag-LS yan lalab si Marites. Si Kuya Jumong, ayan. Madaming tao dyan, ayan. Hindi kita mo yan Marites, nandyan ka pa? Ayan, ang sipag naman magluto ni ni Mayor X. Wow. Ayan, Alberto, may paharang na naman lalabs. Alberto. Ayan, di ko pa nga siya nadidikit. Tapusin ko lang. Ayan, Marites Ramos, YouTube Dan from Sir Padel. Ayan. Marites, nandyan ka pa. Magparamdam ka, Marites, kung nandyan ka pa. Balikan mo yung mga dumidikit sa'yo. Ayan. Helensky, thank you so much. Tayo sa huli. Ayan, pangalawang harang uli. Alberto. Sunod-sunod yung harang mula, labs. Wala, ayan. Okay lang kasi maikli lang. Leo di todo Ompuko. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Corona, babay na. Sayo tayo kunti. Ayan, ang laki ng giant bread. Giant harang host. Maraming salamat sa parang. Ayan, Marites Dan Pulpak. Kaibigan, Marites, nandyan ka pa, Marites. Ayan, Alberto, idikit ko na to sa'yo. Sarap naman ang niluto mo to. Ikaw lang yung nag-iisang kumain ng Noche Buena mo. Ayan. Siguro mga tulog na yung ka-roommate mo. Give it a go. Ayan. Corona, babay na. Sarap naman ang kain ni Mayor X, sana all. Nakakagutom. Hindi pa ako kumakain. Kabakarang us 4 minutes, dito muna ako. Huwag mong i-skip yan, Mayor X. Ikaw yung babawasan ni Lolo. Ayan, Box. Box Kitchen, may galap shoutout, Box. Ayan, may jacket ka na, Box. Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Box. Makipaglaban ka dyan, ayan. Ayan, 7 million in the house, may galap shoutout, 7 million. Ayan, Irensky Vlog. Love you, kind lady. Thank you so much. Sir Padel. Ayan. Tapos na ba kayo mag-70, 60, mga lalabs? 2 na lang sa nakapin promise. Papalitan na natin siya dyan. Ayan, mga lalabs. 2 na lang sa nakapin. 2 na lang. It's Saturday now there. Yeah, I know, Mr. Padel. But when I put this one, I forget. That's why I put Friday, but already Friday here. Maybe later I will change. Yeah, I put Friday, but I'm thinking that is still Friday, no? Your title is Friday. Yeah, it's okay. Later I will change.
Yeah, I forgot. Kuya yung vlog dan dikit pulpa kaya nandiyan pa si Marites. Ayan, dalawa na lang sa nakapin mga lalas. Pwede na tayong magpalit. Ayan, Kuya Jumong. Nakalimutan ko yan lalabs eh. Ang akala ko kasi Friday pa ngayon. Naiisip ko pa yung ano, yung Pasko. You're so kind. Thank you so much. So, nung na-post ko na siya, naalala ko, Saturday pala ngayon. Oh my God. Mapapala ako nito ni Lolo. Mali-mali yung caption ko. Ayan, Box Kitchen. Nagbaba ng kanyang bahay. Makang! Sabi ng pusa ko, makang daw. Mission lang, sukli agad. Ayan, from Jumong. Lolo din nagbaba ng kanyang bahay. Later, Mr. Padel, I will change that one. I will edit, okay? Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Dalawa na lang sa kanya, dalawa. Magpapalit na tayo ng ipipin. Ayan. Tingnan ko nga. Mayor X. Sino ba yung sunod kay Martes kanina? Kawawa naman si Maui Boy. Ayan, dalawa na lang lalabs na nakapin. Maluoy na, maluoy. Ayan, sige Martes, ako na lang magdidikit sa'yo. Ayan, si Bicola ng Oragon. Ayan. Ayan mga lalabs, dikitan nyo na si Martes. 168, 69, 70. Patulong naman po, first time po si Purge Vlogs. Sige lalabs, mag-shoutout lang yung mga malilit na bahay dyan. Wait lang lala, tapusin mo natin si Marites. Ipa 70 muna natin siya, 170, dalawa na lang sa kanya. Sige Mayor X, napakabait naman talaga oh. Bigyan mo na lalab si Marites ng dalawa para maka 70 na yan. Maluoy kayo mga lalas, maluoy. Ayan Marites, bibigyan ka ng dalawa ni Mayor X. Ikaw yung bahay ni Box Kitchen. Maliit pa daw yung bahay niya. Ipin lang natin mga lalabs yung maliit pa yung bahay. Kasi dumaan naman tayo sa maliit na bahay. Ilan pa ba yung bahay nito? Ala, tup ka pa lang. Ala, ibaba na natin yung Diyan ka lang box. Ala, mga lalabs, maluoy na uy. Dalawa lang pala yung niya, banana. Si box. Ayan Marites. Dinikitan na kita Marites ha. Ayan GR Hall nagbaba ng bahay. Lucky me, migalab shout out. Tamsak dikit host from Alberto Arena. Ayan, maraming salamat po Alberto. Napakabait naman talaga ni Alberto. Sabahin mo ako Box Kitchen, ayan. Ayan, Box Kitchen. Dikit ko to sa'yo, full view. Ayan, dinikit ko na. Tatlo na, pangatlo ako. Lucky me. Salamat naman dyan, Lucky me. Tapos na ba kayo kay Marites? Ayan, dapat mag-70 na siya. Isunod na natin si Box. Ayan, nag-70 na siya lalabs. Gumuhit na siya. Diyan na tayo kay Box.
Ayan. Dan po sa nakapin host, salamat naman dyan, lalabs, Lucky Me. Kabait naman ni Lucky Me. Ayan mga lalabs. Oh, thank you so much. Nadinig ko yun, nagulat ako. Dinikitan kita ng isang box. Pangatlo, ayan. Si ano nagdidikit sa'yo, si Lucky Me. Bigyan ko pa ng isa ho. Sige, bigyan mo pa. Yan, salamat naman. Si ano yun, si Marites. Marites, ibaba mo yung bahay mo, lalabs. Katinanggal na kita sa pin. Si Marites yun, lalabs. Yan, punta na tayo sa nakapin mga lalabs. Ano pa lang pala siya. Yan, dikitan mo si Kuya Jumong box. Yung binababang bahay ni Kuya Jumong, box kitchen. Nag-eelis yan sa araw, lalabs. Nakikita mo yung bahay ni Kuya Jumong dyan. Box kitchen. Dikitan mo, lalabs, si Jumong. Ayan. Poging bagsik, tamsak dikit harang. Salamat naman yan, poging bagsik. Yan, yan, jacketan ko. Ayan, salamat naman yan, lalabs. Salamat po, ayan. La la la. Ayan, nag-5 ka na agad, box. Ila. Hello, dan TV dan pulpak from Marites, ayan. Giarwol ng baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, first vlog dan pulpak. Miga malag shout out. Ayan, Purge Vlog dan Pulpak. Ako na po magbalik kasi turuan ko pa lang siya po. Ayan. Sige lang, box. Ay, hindi pala ikaw yan. Binababa mo lang yan. Hindi pala ikaw yan, box. Igaturuan mo para matuto. Yan, dikit sa nakapin from Marites, ayan. Ayan, box, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalaba. Let's Cook, tamsak, may love shout out, Let's Cook. Sino ba to si Let's Cook? Yan, Let's Cook. Meron ka na pong jacket, lalab. Let's Cook. Dan host, please connect. Ayan. Sige, Let's Cook. Magbaba ka na ng bahay mo. May jacket ka na. Pwede kita nyo nakapin. Let's Cook.
Ayan, ano, Box Kitchen, nasa bahay mo ako uli kay Purge Vlogs, yung binababa mong bahay. Ayan, ang likli lang naman ng ano mo. Sa nakapin, ayan, pangalawa. Parang awa nyo na, tinuturuan ko siyang makipag-join sa live stream, ayan. Parang host, ayan. Kasi, yan, dinikitan ko pa siya ng pangalawa box. Parang host, maraming salamat sa parang dyan. Puging bagsik, ayan. Ayan, padikitan naman yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Dancing. Ayan, let's cook. Tingnan natin yung bahay ni Let's Cook. Makipagdikitan ka dyan, Let's Cook. Paglablaban ka dyan, ayan. Ayan, si Sparkling Spunk. Malit na malaki naman. I don't know your banana because you hide, no? Ayan, Dandikit Junaski Vlog. Ayan. Hindi magbakas ka lang dyan sa dulo ng yung bakas ng pangalan ko para alam niyo na sa akin kagalit. Ayan, GR World ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan mga lalas, maawa naman kayo sa nakapin dyan. Ayan, no, malit pa yung bahay niya, baby pa. Ilan na ba siya? Ayan, 8 na siya. Kanina ano siya eh. Ayan, pangatlong dikit ko to box. Saang lugar ka ba? Bakit napakadaming puno nito? At social distancing. Pogi, ayan, Pogi. Pogi, sino si Pogi? Poging bagsik, balikan kita, ayan. Ayan, Purge Vlogs. Nagpaturo pa lamang ako kaya Bex Kitchen. Salamat po sa lahat ng dumikit. God bless us all, ayan. Sige lang lalabs. Jaketan kita. Yan, may jacket ka na, Purge. Main mo yan, yung binaba mo, di ba? Gawa ka ng ninja lalabs. Sino ba yan si Box Kitchen? Ayan, Poging Bagsik nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas. Palablab si Poging Bagsik. Ayan, Box Kitchen, bigyan pa kita tatlong banana. Ayan, napakaano naman, bait naman ni Poging Bagsik. Ayan. Ibigyan kanya uli ng tatlong banana. Ano? Box Kitchen. Ayan. Dikitan mo yan lalabs. Ano? Box Kitchen si ano? Poging Bagsik. Inaayudahan kanya. Ayan, God B, mega love shoutout X-Max to you. Ayan. How are you? Ano? God B. How is your WH? Ayan, MD Alif 79, mega love shoutout. How are you, MD? Ayan. Watching Oman po from Michael 22. Ayan. Lucky Me Harang host. Salamat sa paharang dyan, Lucky Me. Ayan.
Bigyan ko lang yung, ay, buksan ko lang yung electric pan mga lalas. Wait lang. First vlog, matuto ka rin. Ipagpatuloy mo lang, laban lang, kaya mo yan. Ayan. From Lulot Dan. Merry Christmas house and all. Ayan. Mga lalabs, wait lang. Buksan ko lang yung electric pan. Para hindi maingay. Buksan ko lang yung electric pan. Babalik ako 1 minutes. Ayan, binuksan ko lang yung electric pan. Thank you for hosting. Ayan. Ano yung dinilit? Harang ho. Salamat sa paharang naman. Pasalamat. Ayan, first vlog. Tikitan mo si, ano ba yung kanina? Si, yung nag-aayuda sa'yo, lalabs. Si Bagsik. Sino ba yun? Si Arena yun. Ayan. Purple Kusina. Ayan. Nigalab shoutout po. Parang Purple Kusina. Ayan. Ayan, Purple. Meron ka na pong jacket, lalabs. Purple Kusina. Ayan. Boss, if you have extra ninja, please give me. I give more. Okay, let's cook. I will give you, just wait. Ayun, alam na niya. Ilapag ang channel niya. Sige lang, Box Kitchen. Ayan. How much you have? Let's cook. Give me 5, I will return 5. Ayan, maraming salamat, Box Kitchen. Ayan. Tamsak po, maraming salamat sa patamsak dyan. Purple Kusina. Ayan. Maraming salamat po, Box Kitchen. Ayan. Maraming salamat po, host. Ayan, okay lang yung lalabs. Ayan, Box Kitchen, full pack po sa nakapin, host. Ayan. Pabalikan mo na lang purge yung mga dumikit sa'yo, ha. Ayan, Box Kitchen, dan po sa bahay mo. Ayan, si Purple Kusina, dan sa'yo. Ayan mga lalabs, yung dumikit sa akin na hindi ko pa nabalikan. Magbakas lang kayo kay Bicula ng Uragon mamaya. Iisa-isahin ko yung aking, yung mga message nyo dyan para mamaya mabalikan ko kayo, ha. Ayan, bigyan kita ng isa, Box Kitchen. Ayan. Ayan, dikitan mo si Mayor X, Box Kitchen. We thanks God for Xmas. Ayan, from God be. Ayan. Ayan, 8 million in the house. May galab shout out 8 million. Ayan, thank you so much. Ayan, nag-12 na siya mga lalab. Si Purge. Ayan, Purple Kusina o TW. Ayan. Nadikitan na kita ng tatlo Box Kitchen. Tapos natusok na pala kita. Salamat naman sa patusok dyan, Kuya Jumong. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga dumikit. God bless po. Ayan. God be vlog dan po from Purple. Ayan. Dan vlog may galab shout out. Ay host, thumbs up dikit sa'yo. Merry Christmas. Ay, may jacket ka na, Dan. Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Dan. Ayan.
Ayan, Purple Kusina nagbaba ng bahay. Mention lang sukli agad from Jumong. Ayan. Bimblebee Migalab shoutout. Tamsak Haranghos from Alberto Arena. Ayan. Ayan, Dan Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, naka 14 na siya. Hintayin natin siyang mag 20 mga lalabs. Gawin natin 20 yung nakapin, 20. 14 na siya. Gadby dan full support. Ayan. Gadby, pabalikan na lang si Marites. Return to Marites, Gadby. Ayan. Lolo Dan TV nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ayan, 6 na lang sa nakapin mga lalabs. Gawin natin siyang 20. Ayan, luludan nagbaba ng bahay. Jumungdan, pabalik na lang from Purple. Ayan. Ayan, Box Kitchen, full pack dan from Purple Kusina. Ayan. Sa nakapindan sa'yo, full pack. Ayan. Ayan, Box Kitchen or First Black. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan, Lolo Dan TV OTW. Ayan. Ayan, Bimblebee nang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Mahina na yung boses ko. May tulog na kasi mga lalabs, kailangan hinaan ng konti. Hello po ate, Merry Christmas from Anthony Adventure. Pa-shoutout po, ayan. Anthony Adventure, may grab shoutout, ayan. Kumusta ka na Anthony? Anthony, ayan. Ang palablab naman si Bicula ng Oragon mga nalabs, yun po yung aking bagong upload. Ayan, Purple OTW si Kuya Jumong sa'yo. Ayan. Lolo Dan TV Dan po, pabalik na lang. Ayan. Purple Kusina nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Dan Vlog playing na po ng haba po ng video. Ayan. Panoorin mo lang siya lalabs ng 2 to 3 minutes. Huwag mo nang tapusin kasi pag tinapos mo yun, bukas ka pa makakabalik sa akin. Ayan, Bimblebee. Dan sa'yo from Dan Vlog. Ayan. Dan Vlog, tamsak Dan, dikit. Dating dikit from Lolo Dan. Ayan, Michael 22 Ninja, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Purple Dan full pack from Jumong. Ayan. Purple, pabalikan na lang si Kuya Jumong lalabs. Dan sa'yo. Tingnan natin yung nakapin kung naka 20 na siya. Para makapin na tayo ng iba mga lalabs. Ayan, 5 na lang sa nakapin mga lalabs, 5 na lang. 5 na lang, 5 na lang. Ayan. Tamsak sa video mo, dating dikit tayo. Ayan. Opo, alam ko po yun kay ata tayo nagkadikitan eh.
Sino ba yun si Purple Kusina? Kalimutan ko na saan ba yun. Ayan, Dan Vlog Ati, Dan. Ayan. From Anthony, ayan. Dan Vlog daw sa'yo si Anthony. Pabalikan na lang. Ayan, Dan, ako sa'yo. Kanina pa Kuya Jumong, ayan. From Purple, ayan. Michael 22, Dan sa'yo from Dan Vlog, ayan. Pulpak sa nakapin, ayan. Dan OTW, Purple Kusina, Dan na po, pulpak, ayan. Alam, maraming salamat po sa mga dumikit. Ako po ang babalik, ayan. From Box Kitchen, ayan. Fishing in, ayan, no. Anthony nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, 4 na lang sa nakapin, 4. Ayan, ano, Birds Vlogs, ayan. Pang-4 na dikit ko to sa'yo, ah. Hindi ako magbakas na. Ayan, ayan na, dinikit ko na, ano. Tingnan ko, nag-17 ka na. Anak ba tayo? Ayan, jumungdan na rin sa'yo pero still playing yung video mo po, ayan. May bawang premier Kuya Jong. Tingnan ko nga yung bahay mo. Nakatamsak na pala ako dito. Ayan, Dan Vlog, Jumong Dan from Dan Vlog, ayan. Huwag kalimutang dikit ang tamsakan siyos mga lalams. Ayan, Michael 22 Ninja Dan po, pabalik na lang po from Purple Kusina, ayan. Ayan, Dan Vlog OTW po from Jumong, ayan. Purple nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalab, 3 na lang sa nakapin, 3 na lang, ayan. Para mapalitan na natin siya mga lalab, 3 na lang. Ayan, ako na magdikit pang ano na to, 18. 2 na lang sa nakapin mga lalabs. 2 na lang sa nakapin, 2. Ayan. Anthony Adventure dan dikit pulpak from Marites, ayan. Michael 22 dan po from Anthony. Ayan, Anthony Adventure dan dikit pulpak, ayan. Fatima Ma Food, tamsak dikit dan pulpak puhos, ayan. Fatima, may galab shout out. Ayan, Fatima, mayroon ka na pong jacket, Fatima. Ayan mga lalap, 2 na lang sa nakapin, maluoy na, uy, maluoy. Kuya Jong Vlog dan pulpak from Lolo Dan, ayan, may galab shout out.
Ayan, maraming salamat po, host. Ayan. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Gawin na natin siyang 20 para makapin na tayo ng iba. Dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Maawa na kayo. Ayan, dalawa na lang sa nakapin. Mas baba na ako, maaga pa ako gising bukas. Sige Marites lalab, maraming salamat. Mag-iingat ka palagi dyan. God bless Marites. Ayan. Ayan, Lolo OTW from Jumong. Ayan, Purple Kusina Dan. Ayan, from Anthony. Thanks host from Marites. Ayan, mag-ingat ka palagi dyan lalab. Ayan mga lalab, dalawa na lang sa nakapin. Para makapagpin na tayo ng dalawa. Ay, ng dalawa. Ng sunod, ayan. Merry Christmas sa lahat from Marites Ramos. Ayan. Bigyan ko dalawa ang nakapin. No? Sige naman dyan. Bigyan mo ng dalawa. Nang makagalaw na tayo mga lalabs. Hindi tayo makakagalaw hanggat di nagti-20 si Wax Kitchen. Ayan. Ayan, luludan nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalab, isa na lang. Nightboot dan dimit night kabut dan ano yun? Nightboot dan dikit. Ayan, back kitchen dan. Please pasukli na lang. Ayan. Ano yan, back kitchen, balikan mo yung mga dumikit sa'yo lalaba. Ayan, luludan, full pack sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan. Dikitan mo per si Kuya Jumong lalabs. Nag-LS yan. Ayun, para makadami ka ng banana. Nightboot dan dikit. Ayan. Sino ba si Nightboot dyan? Ayan, Lolo TV dan na po from Fatima. Ayan. Lolo Dan, pabalikan na lang po si Fatima. Dan na sa'yo. Ayan, Fatima nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Lilian, dikit na po from Anthony. O pabalikan ko yun, didikit sa kanya host. Ayan. Sige po, Box Kitchen. Check mo na lang lalabs, turuan mo. Harang host, maraming salamat sa paharang din Alberto Arena. Ayan. Maraming salamat lalabs. Ayan, palablab naman si Bicolanang Uragon mga lalabs. Patamsakan si Bicolanang Uragon. Ayan. Purple Kusina, maraming salamat po. God bless you po. Ayan. Ayan, padikitan naman mga lalabs yung binababa ni Nightboot. Ayan, DJ, pabalik na lang po. Ayan, Purple Kusina nagbaba ng bahay. Dan Vlog nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Mayor X Harang. Salamat naman sa paharang dyan lalabs. Kumusta na yung nakapin? Nag-20 na ba siya? Ayan, nag-20 na siya mga lalabs. Ayan, Purge. Nag-20 ka na lalabs. Yung dagdagan mo pa yan, ayan. Sino yung may maliit na bahay dyan? Nang mapin natin mga lalabs. Yung maliit na bahay dyan, ayan. Bicolanang Uragon, Dan, please pasukli, ayan. Sige lalab, Fatima, magbakas ka lang kay Bicolanang Uragon. Babalikan kita mga maya lalabs. Ako yan si Bicolanang Uragon. Ayan, Fatima nagbaba ng bahay. Salamat Lolo from Fatima. Ayan.
Saan bahay po babalikan kita? Ayan. An baba ka daw ng bahay, sabi ni Purple. Ayan. Sino may malit na bahay dyan mga lalams? Tingnan natin sa isa. Dan Vlog. Ayan si Dan Vlog, 662. Sino pa yung may maliit dyan na bahay mga lalams? Ayan. Si Luludan. Malaki ata yung bahay ni Luludan eh. Yan natin. Dan Vlog dyan ka lang lalabs. Ayan Pati Madan from Box Kitchen. Ayan si Anthony, 153 pa lang pala to. Anthony, nandyan ka pa? Saan na yung bahay mo? Ayan pa lang. Ito muna, mamaya ka na ano. Ayan, Box Kitchen or Purge. Baba muna kita lalabs. Makipagdikitan ka dyan sa babaha. Ayan. Palitan muna kita. Ayan, Merry Christmas sa lahat guys. Opo ate, ayan. Ayan, Dan Vlog full pack. 1+1 na ako sa'yo. Dikit ko na din main ko, ayan. Wow. Daming snow. Alzaki nyo, mega love shoutout lalab Alzaki. How are you lalabs? Alzaki. Anthony Adventure Dan na po, ayan, from Luludan, ayan. Alzaki nyo Dan Pulpak from Fatima. Anthony Adventure Dan na po sa'yo, sukli salamat. Ayan, Purple nagbaba ng kanyang bahay mga lalab, si Purple, ayan. Alzaki dikit na po Dan, ayan. Mga lalabs, yung mga pumasok sa akin, kung hindi ko pa kayo nabalikan, magbakas lang kayo kay Bicula ng Oragon mga lalabs ha. Mamaya babalikan ko kayo. Kasi hindi ko pwedeng idikit ngayon yung aking main. Paano pa yung papanood? Pinaka-LS ako lalabs. Mamaya pag ako'y nakapag-out na. Para mapanood ko ng main ko. Okay? Parang host, maraming salamat sa paharang dyan, Mayor X. Merry Christmas po sa lahat. Ayan. From Anthony. In 155 na si ano. Ayan, Alzaki nyo tamsak dan old friend from Luludan. Ayan. Junaski dan from Anthony Adventure. Ayan. Sige lang lalabs Anthony. Magbakas ka lang sa dulo ng ano mo na pangalan ko. Babalikan ka niya ni Junaski. Ayan. Yan ay aking member. Ayan. Alzaki nyo full pack dan. Ayan. With bakas from Mayor X. Ayan. Host kay DC at tayo'y nagkadikitan
Kay DC ba yun? O parang naalala kita eh. Kulay purple yung ano mo. Yung picture. Mahilig ka sa purple, ayan. Fatima, nagbaba ng bahay, ayan. Michael 22 TV, pasukli na lang, ayan. Akala ko kay ano, kay, sino ba yun? Kay Rapi. Hindi pala kay Rapi. Ayan. Purple nagbaba ng bahay, ayan. Tapos anong i-click para yung papasok sa'yo, masubscribe mo na bago makachat. Chat di ko alam yan, paturo po. Lalab, dikitan mo ko para makapasok ka. Sige, mag-subscribe ka muna tapos dumikit ka sa akin, lalabs. Box. Tapos magbakas ka doon sa Bicolan ng Oragon para mamaya masuklian kita, ha? Yung mga pumasok sa akin dyan. Ayan, si Bicolan ng Oragon. Magbakas ka dyan, ano? Box Kitchen. Para makapasok ka. O parang doon tayo nagkadikitan, ano? Purple. Napunta ko doon sa araw eh. Pag break time ko lang napunta ko kay Sir Rapi. Ayan, Fatima, nagbaba ng bahay. Ayan, saan na ba yun si ano? Si Box. Dumikit ka muna sa akin, Box, para makapasok ka. Sige, Box, magbakas ka sa Bicolan ng Oragon na mamaya balikan kita. Main mo ba yan? Ayan. Ayan, Michael 22 Ninja, ayan. Mayor X Dan, pabalik na lang po, ayan. Ayan, Fatima, nakasupport lang. Ayan mga lalabs, main ko ito. Sige lalas, Box Kitchen. Magbakas ka doon sa Bicolan ng Oragon, mamaya balikan kita, ha? Kasi ngayon hindi ko maididikit sa'yo yung aking main. Kasi kailangan kong panoorin mo na bago dikitan kasi baka kainin lang. Ayan yung Bicolan ng Oragon, ako yan. Mamaya kita babalikan, lalabs. Yung mga dumikit sa akin, mamaya ko kayo babalikan, ha? Isa-isahin ko yung mga nag-message. Yung nagbakas doon. Ayan, Anthony, nasa bahay mo ako, Anthony. Ayan, Alzaki Purple Dan, ayan. Alzaki nagbaba ng bahay. Ayan, Anthony. Pinapanood ko yung mo video, ayan. Fatima, dating dikit from Purple, ayan. Ayan, Purple Kusina, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Anthony, ako yan, si Android, ayan. Salamat po, ate, ayan. Saang bansa ka ba, Anthony? Daming niebe dyan. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Purple Kusina from Fatima, ayan. Canada po, ate. Wow, sana all nasa Canada. Paano ba mag-apply dyan? Kailangan pa ba ng mga Kailangan may employer ka papunta dyan? Sandal ako mga lalabs kasi sakit man sa likod, uy. Idikit ko lang yung mic. Ayan.
Sa'yo. Ayan. Malamig po ate dito. Ayan. Ayan, Pati Channel. May galabi shoutout lalabs. Pati Channel. Ayan. Malamig po ate dito. Ayan. Baka di ka na nga naliligo dyan eh. Sobrang lamig. Di ka na naliligo, Anthony. Ayan, Pati Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Pati Channel. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Ayan. Bikulan ng Orangong Tamsakdan, dating digit. Ayan, bigyan galab shoutout. Sige po, Luludan TV. Magbakas ka po sa Bicolana. Mamaya po kayong lahat babalikan sa gamit yung aking main channel. Ayan. WWGCCE ito ate. Try po. Ayan. Ano ba yun? Wala naman. Ano yun? Clinic ko siya ayaw. Pati Channel na nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, nagbakas na ako doon, host. Sige, lalabs. Box, mamaya kita babalikan, ha? Naliligo naman po ate, may heater. Ay, naliligo ba? Ayan, Alasaki nagbaba ng bahay. Hello, my friend, Pati Channel. Huwag kalimutan dikitan yung aking member, mga lalabs, na si Lloyd. Ayan. Ayan, Pati Channel ang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Si Pati Channel. Ayan. Mayor X Harang host. Ayan. Salamat sa paharang, lalabs. Salamat sa paharang. Ayan. Mga lalabs, naririnig niyo pa ba ako? Mahina na yung boso kasi yung mga kasama ko sa bahay, mga tulog na ba? Kaya yung boses ko mahina na. My boy, you're not sleeping? Ha? Yung pusa ko hindi pa tulog. Ganda na po kay Lloyd. Ayan. Maraming salamat, Anthony. Ayan. Magbakas ka lang doon, lalabs, kay Lloyd. Ay. Tapos sa dulo ng bakas mo, lagyan mo ng Islandski Vlog. Para alam niya na galing ka sa akin. Ayan. Ayan, Purple Kusina done watching your delicious chicken video from Mayor X. Ayan. You're welcome ate. Ayan. Kakaidlip na ako. Oh my God, Kuya Jong. Kuya Jong mo. Kasi ang aga mong gumising eh. Kakagising mo lang, naidlip ka na naman. Mag-ano ka na dyan, magkapi. Mag-breakfast ka na ba? Yung mga tira-tira nung niluto mo nung Pasko, initin mo na. Sige lang, Mayor X. Maraming salamat po. Mag-charge ka muna. Ayan. Wati Sari, Migalab shoutout. Merry Christmas to you, friend. Ayan. Migalab shoutout, Wati Sari. Ayan. Pati Channel, dan po pabalik na lang from Purple Kusina. Ayan. Pati Channel, connect to Purple. Ayan. Ayan, Purple Kusina nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Luludan TV nagbaba ng kanyang bahay. Ang lamig kasi, friend, kakatawad bumangon. Yun lang. Baka naman, Kuya Jum, hindi ka na naliligo. Kasi nilalamig ka. Sa mga nadikitan ko, pakibalik na lang po, salamat from Mayor X. Ayan. Ayan mga lalabs, balikan nyo si Mayor X, ha, yung nadikitan niya. Ayan, Mayor X nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, JB Guitar Tutorial. Miga lang shout out. Salamat naman dyan, Guitar. Ayan, JB Guitar nagbaba ng bahay. Huwag kalimutan ng aking member na si Kino, mga lalabs. Ayan. Ayan, Wati Sari nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Palablab naman. Ayan. Thanks po sa pagtanggap mo sa akin. Ayan, sa LS mo. Merry Christmas. Ayan. Mayor X, maraming salamat po sa iyo, lalabs. God bless you. Ayan, mag-ingat ka palagi dyan.
Kaya na, dami ko tawa. Sabihin mong di naliligo sa'yo. Kasi nga lalabs. Sabi niya malamig doon, maraming snow. Ayan. Sigawan mo ko, tawa lang. Kapi lang ako. Sige, magkapi ka na yan, Kuya Jumo. Ayan. Ayan, GB Guitar Dan po from Anthony. Ayan. Fatima, nagbaba ng bahay. Alam niyo mga lalab dito sa UAE, malamig na rin dito. Alam mo, karamihan ng mga ibang lahi dito di na nagsisiligo. Sige na lang suot ng damit. Kanina nga umaga ang lamig ng tubig. Alam mo, unang ginagawa ko mga lalabs kasi malamig yung tubig. Yung ano ata namin, heater sira. Alam mo, unang ginagawa ko mga lalabs, babasain ko muna yung ulo ko tapos sasabunin ko muna, shampoo. Tapos yung katawan, sunod na lang, mabilisan lang ba? Kasi malamig eh. Wala nang hilod-hilod eh. Wala nang hilod-hilod. Basta lang mga lang siguro, mga mabilisan na ligo. Mga lalag, mabilisan na ligo lang. Oo, yung mga ibang lahi dito wala nang ligo-ligo mga lalags. Mga amoy putok na ba? GB Guitar, ayan. Dan from Watisari, ayan. DJ Bumbong pala yan. Pa-share Wala nang ligo-ligo kasi malamig na ngayon eh. Ayos ate yun, bagong technique. Quiet. Oo, para mabilis lalabs. Yung pusa ko maingay. Ganun ako maligo dito lalabs pag sobrang lamig ba. Basahin nyo muna yung buhok nyo para mabilis. Wala nang hilod-hilod. Magbasa ng buhok, sabon, tapos toothbrush, ayan, hilamos. Tapos basa ng katawan, ayan, kalas. Ayan yung iba dito, yung mga ibang lahi dito, makakasakay mo sila sa bus. Naku, grabe ang amoy. Amoy putok na hindi maintindihan. Ayan, Watisari Dan po, pabalik na lang from Purple, ayan. Ayan, Purple nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Uric Acid, Migalab shout out. Assalamualaikum, walaikum salam, ayan. Uric Acid, Migalab shout out. Ayan, Uric Acid, meron ka na pong jacket. Walaikum salam to you. Ayan, Uric Acid, ayan. Tony nagbaba ng kanyang bahay, ay ng kamay. May banana and apple, ayan. Just connect one to another, Uric Acid. Later I will give you banana, ayan. Ayan mga lalap, dalawa na lang sa nakapin. Uric Acid connect to Anthony, ayan. Ayan, dalawa na lang pala sa nakapin para mapalitan na natin siya mga lalabs. Makapagpin na tayo ng iba. Ayan, Uric Acid nang bawa ng kanyang bahay. My name is Ahmed, ayan. Ahmed, Migalab shout out. Yan, thank you po. Yan, ako na lang magdikit. Dalawa na lang tayo, Anthony. Magsi-60 ka na. Wait lang. Wait lang, at may harang. Okay lang po, Lolo Dan. Make happy. Ayan.
Uric acid ng baba ng bahay. Salamat po ate. Ayan. Nandyan na ba yung pamilya mo kasama mo, Anthony? Diyan sa Canada, sana all. Ayan. Dagdagan ko ulit 2 sa nakapin. Ayan, salamat naman. Ayan. Purple Dan. Ayan, from Watisari. Ayan. Give me banana and apple and shrimp. Ayan. Then badin you will cook sinigang. You will cook sinigang and shrimp with shrimp. Opo yung misis ko lang po ate. Ayan. Anthony, may love shout out. Ayan, Merry Christmas lalab, Anthony. Ayan, may jacket ka na, Anthony. Pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan. Dijoy, ayan, may love shout out, Dijoy, ayan. Uric acid ng baba ng kanyang bahay, ayan. Dijoy, happy holiday and advance happy new year. Give me chicken, ayan. Okay, I will give you chicken. Tomorrow I will buy chicken too. Carrefour grocery. Ayan. Uric acid Dan, ayan. Fatima nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, 160 ka na ano, Anthony. Ayan, mag-shoutout. Sino pa yung maliit dyan? Ha. Di Jordan, please pasukli. Ayan. Sino may maliit na bahay dyan, mga lalabs? Tingnan nga natin yan. Wati Dan from uric acid. Ayan, idol Tony Piz tayo ha. Si host ang nagsabi nun, natawa lang ako. Give me chicken, ayan. Haha, give me chicken, ayan. I will give you tomorrow chicken. Now I don't have chicken in my fridge, no? Because yesterday I already cooked it. Ginalyn Tamsak, nagalab shoutout Ginalyn, ayan. May jacket ka na Ginalyn, ayan. Maalam. Sino yung Lolo Dan? Malit pa ba yung bahay mo? Jacket? May jacket ka na, Ginalyn. Ayan. Ay, bathala. Sino may malit na bahay dyan, mga lalap? Sipin natin yung may premiere, yung may malit na bahay. Ayan. Lolo Dan, may... Si Lolo Dan ba? Give me fish. Uric acid, don't cry. Later I will give you fish. Uric acid, I want to check your house. You want fish, you want chicken, you want shrimp. Ayan. Okay, malito pala yung bahay nito na uric acid. Ayan, sino may malit na bahay dyan? Tingin mo si uric acid, nakangiti ang butoy. Okay, uric acid, drop your link. Mga lalas, mag-shoutout lang yung may malit na bahay dyan. Ayan, nang mapin natin. 223 pala si uric acid. Hoy, uric acid, drop your link. Okay lang, host, unahin mo yung maliit na bahay. Okay na ako, ayan. Tingnan mo si uric acid nakatawa. Sige, Anthony, lalab, sumba mo na kita lalab, ha? Ayan. Pin natin si uric acid. Pag grade 8 naman dyan. Sige lang ano, Ginalyn, wait lang po. Bigitan muna natin si uric acid. Kasi sabi niya, give me chicken, shrimp, apple, banana, and chicken. Baka mamaya na hingiin nito eh. Okay po ate, ayan.
I'm 222 subscribe. Ayan. Okay, uric acid. Ayan, Juba, may galab shoutout, Juba. Juba Bros Love TV, may galab shoutout. Thumbs up, Dan. Ayan. Thank you so much, Juba. How are you, lalabs? How is your banana? Ayan. Juba, how are you? Lotus Vlog Dan po from Anthony Adventure. Ayan. Lotus, connect to Anthony. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Ayan. Anthony nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Ginalyn nagbaba ng kanyang bahay. Si Lotus pala yan. Uric acid Dan, thanks. Ayan. Ayan, uric acid, I will give you 2 banana. Uric acid, ayan. Uric acid Dan, ayan. From Anthony. 226. Yan, uric acid. I will give you 2 banana but I will not bakas. I will not bakas. No need bakas. Ayan, nakakaano naman si uric acid. Nakaka-nosebleed. Ay, sino? Parang si uric acid, ano ata to? Pilipino eh. Ayan, Ginalyn nagbaba ng bahay. Anthony Dan from Matisari. Ayan. Juba Bros Love nagbaba ng kanyang bahay. Fatima nagbaba ng bahay. Ayan. Matisari nagbaba ng bahay. Love. Ayan. Love daw sabi ni Juba. Ayan. Uric acid Dan full pack from Lolo Dan. Ayan. Lotus Vlog Dan pasukli. Thanks from Anthony. Ayan. Pinoy Lifestyle Dan from Anthony. Ayan. Ayan, uric acid, I will give you 2 banana ha. And I will connect now. Ayan, Purple Kusina, nagbaba ng bahay. Ayan. Fatima, Juba Bros Love Dan from Fatima. Ayan. Ayan, Juba connect to Fatima. She already done connected to you, lalabs. Juba, ayan. Fatima nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Nagbaba ng bahay si Fatima. Ayan. Juba Dan from Anthony. Ayan. Ayan, uric acid Dan first banana. Ayan. 226 to 227. Ayan, palablab naman si Jonas Kimanalab, yung aking member. Ayan. Ayan, what is Dan? Thanks from Anthony. Ayan. Anthony nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Pag grade 8 naman, host, please. Sige, lalabs, Ginalyn. Ilan na ba yung bahay mo? Tapusin lang natin si uric acid. Yan, Watisari Dan po, ayan. Ginalyn, ayan. Yan na ba yung bahay mo, Ginalyn? 8990. Ayan, Juba Bros Love Dan may support, ayan.
Watisari Dan Pulpak, ayan, may love shout out from Luludan, ayan. Toyota Benza brake replacement, Anthony, ayan. Anthony nagbaba ng bahay. Purple Kusina Dan, pasuklin na lang, thanks from Anthony. Wait lang, Gina Lynn, hintayin natin munang si uric acid. Okay. Uric acid. Sabihin ko, nakalimutan ko na. Ayan, your is beautiful. Oh my God, yung sa akin daw maganda. Oh my God. Ayan, purple Kusina Dan, ayan, from Anthony, ayan. Ayan, 6 million in the house, mga lalabs. May galab shout out. Thank you so much sa 6 million dyan. Lolo NTV, your link please, ayan. Lolo Dan, yung bahay mo daw pababa, sabi ni Watisari. Nilmar, mega love shoutout, lalabs, kumusta ka na? Ayan. Mega love shoutout, beautifulos, Merry Christmas, lalabs. Ayan. Nilmar channel. Wala ka nung 23, Nilmar. Anthony, your link please. Ayan. Anthony, baba ka raw ng bahay from Watisari. Ayan. Yan, padikitan naman yung aking member, mga lalab, yung mga binababa ni Nightboot. Junaski Dan, thanks. Ayan. Anthony, mag-iwan ka lang ng bakas, lalabs, ha. Kay Junaski, ayan. Ayan, Anthony nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Lotus Vlog Dan Pulpak from Luludan, ayan. Fatima nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, uric acid. Dan Sikin Banana, ayan. I give you 2 banana, uric acid. You have a nice cat. I have also cat, uric acid. Ayan, Go Philippines. Hi, may love shout out. Go Philippines. Ayan. Sabi ni Nilmar. Ayan, Go Philippines. May jacket ka na. Ay, naku, hos. Panay lagas, hos. Nakailan na ako sa 500 plus halos. Inuubos na naman kasi ilang araw hindi ako pangisda kasi lagi busy kasi pabinyag ako sa apo ko. Ayan. Kaya pala Kaya ka pala hindi napunta sa LS ko kasi busy ka, ayan. Anthony Dan po, please pasukli, ayan. And uric acid, I give you 2 banana, okay? Tamsak Dan, ayan, salamat naman dyan, Go Philippines, ayan. Go Philippines nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Juba nagbaba ng bahay. Thumbnail tutorial, ayan. Anthony, dating dikit sa'yo, ayan, from Purple, ayan. Fatima Dan po from Anthony, ayan. Ayan, nasaan na si Gina Lynn dyan? Gina Lynn, nandyan ka pa? Ikaw na isusunod ko, Gina Lynn. Gina Lynn, magbaba ka na ng bahay, nandyan ka pa? Umalis na ata si Gina Lynn. Gina Lynn, nandyan ka pa? Gina Lynn. Ayan, Juba, ayan. Love daw, ayan. Sumaglit ako ngayon, host, maya dami ligpitin. Sige lang, Nilmar, lalabs.
Go Philippines Dan po, ayan. Thumbnail tutorial, ayan, from Go Philippines. DC Channel Fatima Dan, ayan, from Anthony, ayan. Scorpion, mega love shout out. Thumbs up Dan host. Animo lovers, mega love shout out. How are you, Animo lovers? Long time you're not come here in my LS. Ayan. Host 51 thumbs up for you. Merry Christmas host. Sandali lang ako kasi punta kami sa mama ng asawa ko. Sige lang, Animo lovers. Ayan, Anthony nagbaba ng kanyang bahay. Fatima nagbaba ng bahay. Ayan. Animo lovers nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Pinoy lifestyle. Ayan. I'm okay host, miss you host. Ayan. Nakita ko kanina binaba ni Love Channel yung bahay mo. Ayan. Pinapangisda ka niya, Animo lovers. Ayan. Ayan, first day of snow. Ayan, from Anthony. Ayan. Scorpio nagbaba ng bahay. Maraming salamat po, Anthony. Ayan, from Fatima. Ayan. Animo lovers. Ayan. Nagpunta si Love Channel dito kanina, lalabs, Animo lovers. Nung clinic ko yung niya, link. Yung pangalan mo yung nakita ko. Ayan, Scorpion Dan po, please, pasuklin na lang. Ayan, from Fatima. Ayan. Fatima nagba ng bahay. OTW Anthony, from Nilmar. Ayan. Ayan, Ginalyn, nandyan ka pa? Umalis na ata si Ginalyn. Sino yung malit na bahay dyan? May premiere. Ayan. Tani pa to si Fatima. Si Luludan na lang. Luludan yung bahay mo. Luludan, nasan yung bahay mo na? Kanina pa to si Luludan eh. Ayan. Ayan, uric acid. Ay, sus me. Diyan tayo kay Luludan, mga lalabs. Luludan, ayan. Ayan, Fatima, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Fatima, you are the next, okay? Ayan, Scorpion, full pack. Nasaway na pusa na to. Wait lang, mga lalabs, sasarado ko lang yung pintuan kasi yung pusa, kinakalkal yung mga sapatos. Wait lang. Rowell official, mga love shout out. Wait lang, mga lalas, 1 minute. Yung pusa sa labas pumasok. Makulit. Animo lover Dan, ayan. Saan na ba ako? Nawala na tuloy ako. Ayan, mga lalabs, palablab naman si Luludan, ayan. Padikitan nyo ng kapin, mga lalabs, si Luludan. Nasaan na ba ako? Ayan, Rowell official, mega love shout out. Host patusok naman po, ayan. Sige lang, Rowell, dyan ka lang muna, lalabs.
Tutusukin natin yan. Ano ba yung gusto mong patusok sa akin? Ayan. Anthony, may premier ka? Ruel, ayan. Ayan, Juba, Go Philippines na nagbaba ng bahay, ayan. Thumbnail tutorial from Go Philippines. Go Philippines dan Tamsak from Fatima, ayan. Ayan, Go Philippines, babalikan na lang si Fatima, ayan. Nemo Lovers dan po, ayan, from Anthony, ayan. Fatima nagbaba ng bahay, Juba, hello, ayan. Ruel, ayan. Animo Lovers dan Pasukli, thanks, ayan. Fatima Manhood, Tamsak dan from Go Philippines, ayan. Ayan, Luludan, malaki pala yung bahay mo. Bigyan kita ng 2, Luludan. May harang ka, Luludan, ayan. Luludan harang. Ayan, Luludan may harang. Thumbnail tutorial, ayan. From Go Philippines. Luludan TV Full Pack from Animo Lovers, ayan. Malaki yung bahay ni Luludan pero okay lang kasi kanina pa kasi siya dito, ayan. Ayan, Animo Lovers dan Pasukli, thanks from Anthony, ayan. Fatima Manhood, Tamsak dan from Go Philippines, ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs, yung binababa ni Nightboot, ayan. Thumbnail tutorial, nagbaba ng kanyang bahay, ayan, from Go Philippines. Luludan TV Full Pack from Animo Lovers, ayan. Juba Love, ayan. Dan sa'yo, Anthony, ayan. Maria Teresa Calvo, mega love shoutout. Good AM host, Tamsak dan, ayan. Merry Christmas. Merry Christmas po, Madam Maria Teresa, ayan. Maria Teresa, mayroon ka na pong jacket. Pwede ka na pong magbaba ng bahay, ayan. Nilmar Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Papansin nyo mga lalabs, mahina yung boses ko kasi may tulog na po dito, ayan. Luludan dan Full Pack from Go Philippines. Ayan, Luludan. Nasa bahay mo pa ako, Luludan, ayan. Ayan, ako yan si Android, Luludan. Ayan, dikit ko na unang dikit. Ayan ko siya ng 2 minutes, Luludan. Para dikit. Social distancing. Oh my god. Animo Lovers dan Full Pack. Ayan, from Luludan. Ayan. Ayan. Purple TV Full Pack from Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. I'm eating dinner. Ayan. Sana all. Ayan. Okay, uric acid. Enjoy. Ayan, Luludan. Sa bahay mo ako uli, Luludan. May harang ka, Luludan. Hindi na ako nagbakas ng Luludan, ha. Yung isa lang yung 100 ako yan. Yung pangalawa hindi na ako magbabakas. Ayan. Ayan, dikit ako dalawa sa'yo, Luludan. Diyan pa ba si ano? Sino pa ba nandyan? Fatima, nandyan ka pa, Fatima? Fatima, you still there? Ayan. Fatima, you still there, Fatima? Fatima?
Nandyan pa ba si Fatima? Ayan. Fatima, nandyan ka pala, loves. Fatima. Nilmar, ayan. Ayaw, wala si Fatima. Nilmar channel, ayan. Wala na si Fatima. Dan sa'yo, Go Philippines, pasok lipo from Nilmar, ayan. Nilmar channel pala, full pack, ayan, from Animo Lovers, ayan. W Animo Lovers, ayan. Ayan, Nilmar channel dan po, ayan, from Anthony. Mga lalas, padikitan naman yung aking member na si Lloyd, ayan. Yung binababa ni Nightboat. Nilmar, pabalikan si Anthony Lalaps dan na sa'yo, ayan. Ayan, huwag niyo kalimutan tamsakan si Host, sabi ni Nightboot. Ayan, Lolo Dan, full pack, pasukli na lang from Maria Teresa Calvo, ayan. Lolo Dan, pabalikan si Maria Teresa, ayan. Yan, Ginaline Lalabs. Ginaline, tinatawakan kita kanina, hindi ka na nasagot. Ginaline, tinawag kita kanina, Lalabs. Huwag ka umalis dyan para mag 800 ka na, ayan. Ako yun, Lolo Dan, si Android. Huwag mo nang balikan po, ayan. Ako yung dalawa yung dinikit ko sa'yo, Lolo Dan. Yung pangalawa, hindi na ako nagbakas. Opo, akin yun, Lolo Dan. Alagad ko yun siya. Ayan. Sige po, Lolo Dan. Nagdikit ka sa akin mamaya. Nakita ko yung bakas mo. Titingnan ko yung aking main channel kung didikit ako sa'yo mamaya, ha? Magtapos na akong mag-LS. Kasi kung didikit ko ngayon yung main channel ko, hindi ko siya mapapanood. Baka malagas lang, sayang. Mamaya po yung mga dumikit doon sa aking video, yung mga pumapasok dito, ayun. Magbakas lang po kayo doon sa Bicolan ng Uragon, mga lalabs. Isa-isahin ko po yun mamaya, babalikan ko po kayo, ayan. Tamsak Host from Abby, ayan. May love shoutout, Abby, ayan. Si Abby nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Palablab naman si Bicolan ng Uragon, mga lalabs. Ayan, padikitan naman si Nilmar, mga lalabs, yung nakapin, ayan. Ayan, Nos, dan tamsak sa salmon mo, ayan. Salamat naman, Animo Lovers. Napatamsak dyan, ayan.
Host, alis na po ako, host. Balik ako next bios. Sige po, anay mo, lovers. Mag-ingat ka, lalabs. Maraming salamat. God bless you, lalabs. Ayan. Advance Happy New Year. Ayan. Dan sa'yo, Abi, pasukli na lang. Ayan, Abi, pabalikan na lang si Nilmar. Nakapin po siya, lalabs. Ayan. Ayan, James, GP, tamsak. Salamat naman sa patamsak yan, James. Ayan. Host, thank you. Host, God bless. Ayan. Salamat na lang. God bless you too po. Ayan. Ayan, Maria Teresa Dan. Dan sa'yo si Lulu Dan. Ayan. Dan tamsak sa nakapin dating dikit na po. Ayan. Ate Drive na po ako. Ingat po kayo dyan. Salamat po, Ate. Merry Christmas. Sige, Anthony, mag-ingat ka sa pag-drive mo, lala. God bless you. Ayan, mag-iingat ka dyan. Ayan. Ayan, Ginali nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga nalang, tapos na ba kayo kay Nilmar? Ayan. Ayan, Nilmar Dan Sukli Idol from Abi. Ayan. Ayan, Abi nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Mission TV, mega love shout out. My friend, good morning. Ayan. Mission TV, mega love shout out. Lalab Mission TV, thank you for coming. Ayan. Anthony Adventure Dan Bahay. Ayan. Abi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mission TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Maria Teresa Calvo nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Link po, Lulu. Ayan. Lulu Dan, link mo daw, sabi ni Nilmar. Main channel yan, lalab ni Lulu Dan. Ayan, huwag kalimutan si Junaski, mga lalabs, yung aking member. Ayan. 57 like from Mission TV. Ayan. Thank you so much, Korean, my friend, Mission TV. Ayan. Nilmar Channel. Ayan. Dan Pulpak. Ayan, from Lulu Dan. Ayan, Mission TV nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Si Mission TV, palablab naman si Mission TV. Ayan. Ayan, Lulu Dan nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Si Lulu Dan nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout, mga lalabs. 5 million. Ayan. Ayan mga lalabs, mahina lang yung boses ko kasi may tulog na kasi dito. Ayan, no. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Kino Bambam, mga lalab. Palablab naman si Kino, mga lalabs. Ayan. Ayan, Dan po, Lolo Dan, hindi na ako nagbaka. Salamat po. Ayan. Ayan, Karen Villamor, mega love shout out. Ayan. Ayan, Karen Villamor TV, tamsak Dan, pang 1.93k po sa'yo, kabayan.
Merry Christmas, kumusta Pasko mo dyan? Ayan. Karen Villamor, ayan, okay lang lalabs. Malungkot tayo kasi malayo, ayan. Malayo tayo sa ating pamilya, ayan. Pero kailangan nating tiisin, ayan. Ayan, Abby nagbaba ng bahay. Mission TV nagbaba ng kanyang bahay. Abby nagbaba ng bahay, ayan. Lotus Vlog 57 dan po full pack, ayan. From Luludan, ayan. Si Lotus Vlog ba? Ano ba yung ano niya? 57 pa lang siya, ayan. Pwede kita naman yung nakapin mga lalabs, ayan. Ayan, Abby nagbaba ng bahay. Huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs, ayan. Dan to Mission TV, return please, thank you, ayan. Ayan, Mission TV, connect to Nilmar channel. She already done connected to you lalabs, ayan. Mission TV, connect to Nilmar channel, ayan. Nilmar channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Mission TV again, connect to Nilmar channel. Ayan mga lalabs, yung binababa ni Nightboot, palalab naman yung binababa ni Nightboot. Si Saldi Boy to kabayan. Ayan, mega love shout out. Karen Villamor TV. Ikaw pala si Saldi Boy. Ayan. Siguro marami kayong handa, Saldi. One friend, mega love shout out. One friend. Ayan. Ayan, one friend. May jacket ka na, one friend. Ayan. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, one friend. Makipaglaban ka. Ayan. And Maria Teresa Calvo, Abidan Pulpak para Maria Teresa, ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalab, sabi ni Nightboot, ayan. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay, si Abby. Palablab naman si Abby mga lalabs, ayan. Ayan mga lalas, padikitan naman yung nakapin, si Gina Lynn, ayan. Road to 800, ayan. Ayan, Gina Lynn, di mo nakapin ka lalas, bakit ka nagbaba ng bahay? Ayan. Ayan, si Gina Lynn pala, si ano to, si Lotus. Ayan, ginarindan pulpak po by and lit. Ayan, up the fireworks. Ayan. From one friend. Ayan. Huwag kalimutang dikitan si Jonas mga lalabs, yung aking member. Ay yung binababa ni Nightboot. Ayan, 3 million in the house. May love shout out. 3 million. Ayan. Tapos na yung ating music. Wait lang. Ayan, Gina Lindan, Pulpak, pasukli na lang para Maria Teresa. Ayan. Gina Lin, pabalikan na lang yung mga dumidikit sa'yo lalabs. Ayan. Talbos ng kamote at isda kabayan, hindi man kami makalaot kasi palaging maalon. Gawa ni Odit, kabayan wala naman ng
dating sa akin na WH kabayan. Ayan. Talbos ng kamuti at isda. Wawa ka naman. Dan pulpak sa nakapin from Maria Teresa. Ayan. Mission TV nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Hangin. Ayan, nasa bahay mo ako, Ginalyn Lutus. Ayan. 8 na lang sa nakapin mga lalabs, 8 na lang. Ayan. Ayan, Ginalyn, nasa bahay mo ako. Ayan. Maria Teresa. Dan, ayan, pulpak from one friend. Ayan. 59 times sa kabayan, si Karen na lang, tambay ko sa'yo, harang pamor. Ayan. Ayan, Abby nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Lotus. Si Ginalyn, bakit lalaki yung binababa mong bahay? Ayan, sa bahay mo ako, Ginalyn, pinapanood ko pa. Ayan. Mission TV nagbaba ng kanyang bahay. Saldi Boy, ayan, fishing vlog. Ayan, Lotus Vlog. 793 ka na. Madam Ho, sorry po, next time again, Merry Christmas and all you give. Ayan. Sige po, lalas, maraming salamat po, Lolo Dan. God bless you po. Ayan, sige na po, matulog ka na. Matulog ka na po, Lolo Dan. Ayan. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking bahay. Mamaya po titingnan ko po kung dikit na yung aking main. Idikit ko po sa'yo. Ayan. Pagkatapos ng aking LS. Ayan. Ayan, Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalaws. 800 na siya. Grade 8 na siya, Ginalyn. Ayan. Isa na lang mga nalab, isa na lang sa nakapin, isa na lang, ayan. Sunod natin si Mission TV, ayan. Mission TV, you still there? Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang, isa na lang, isa na lang. Grade 8 na siya mga lalabs. Isa na lang sa nakapin. Ayan. Abidan Pulpak swimming in Samal Beach. Ayan. Using motor bangka. Ayan. Kabayan, play mo muna ako doon sa 50 lang. Upo, ayan. Upo lang, mamaya play kita uli. Gusto mo WH, di ba? Oh, Saldi, na play kita. I-play ko yung lahat ng video mo hanggang doon sa silent LS mo, ayan. Natapos ko yung video mo, tapos nag-next. Kasi pag play ko yun, tuloy-tuloy lang yung lalas. Ginagawa ko, 2 times ko siya para mabilis yung play. Yun ang gawin nyo mga lalas. Pag nagpi-play kayo ng video, ayan. Gawin nyo 2 times nyo para mabilis, ayan. Kasi pag normal lang nako, abot na tayo ng siyam-siyam. Rinay ko siya lalabs. Ayan, one friend Mission TV. Ayan, done. Ayan, Mission TV, connect to one friend. Iwan lang po ng bakas from Saldi Boy. Ayan. Tignan lang kung
Ayan, Jonas Kidan Tamsak, ayan. Sige, Abi, mag-iwan ka lang ng bakas dyan kay Jonaski, Lalabs. Lagyan mo ng pangalan ko sa dulo para alam niyang sa akin kagaling, ayan. Yung mga aldan na ba kayo sa nakapin, ayan. Ngayon, Maria Teresa nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, mga lalabs, 809 na si Lotus. Ayan, Ginalyn, nag-ano ka na po, grade 8 ka na po, sobra-sobra na, ayan. Nandyan ka pa, Ginalyn. Nag-relate ka na po, lalaws. Ayan. Ginalyn, nandyan ka pa, Ginalyn. Ayan. Ginalyn, nandyan ka pa. Ayan, Mission TV, you still there? Mission TV. Mission TV, ayan. Ladi Dan, ayan. Sige, Abi, magbakas ka lang po dyan, lalas. Babalikan ka niya po, ayan. Iwan ka lang ng bakas sa dulo ng panggaling ka sa akin, yung pangalan ko, ayan. Abi, ayan. Ayan, Ginalyn, nawala na si Ginalyn. Nag-ano na siya, nag-grade 8 na siya eh. Ano siguro to gumagala? Ayan, Lotus Vlog Dan, ayan. Iwan ko, nasaan na ba si Ayan, Mission TV, you still there? Mission TV, ayan. Ayan, mga lala, patamsakan naman at padikitan yung binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, Maria Teresa naggawa ng kanyang bahay. Nilmar Channel, Dan Pulpak, Automic Fish Lumpia. Ayan, from one friend. Ayan. Si Bayon si Ginalyn kanina. Sabi niya pag grade 8, siguro siya, gumagala siya sa ibang LS. Alam niyo lalabs, pag gumala kayo sa sunod na LS, kailangan niyo munang mag-clear history para hindi kayo malaman ni Lolo. Mamaya yung pinambanana nyo, kukunin niya yan, wala, maniwala kayo. Paglilipat kayo sa iba, maglinis muna kayo para wala siyang bakas na makikita. Kasi nagpupunta kayo sa akin tapos lilipat kayo sa iba, inandun yung bakas ko eh. Yung LS ko nandoon. Yun mamaya, pag oras ng kain ni Lolo, yung na banana nyo sa akin, kukunin niya yun. Kung saan kayo nag-i-stay ngayon, yun lang yung ititira niya. Kaya pag kayo lilipat sa iba, maglinis muna kayo. Para hindi niya kayo makitaan ng bakas.
Ayan, one friend, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si one friend. Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. 4 million in the house. Mga love shout out. 4 million. Ayan. Ayan, Abby, I will give you 2 banana, Abby. Swimming in Samal. Ayan. Ayan, Abby. Watching na ako. Ayan, yun. Nasa kilikiddan na po sa'yo. Ayan, from Karen. Ayan. Sige, Karen Villamor, mag-iwan ka lang po ng bakas dyan. Ayan. Maglagay ka sa dulo ng pangalan ko para alam niya na galing ka sa akin. Ayan. Ayan, I give you 2 banana, Abby. Ayan, wala akong dantamsak dating dikit. Ayan. Salmon with miso butter. Ayan. From one friend. Maraming salamat naman dyan. One friend. Ayan. Tapos maghugas muna ako ng mga pinggan. Pinaggamitan ng okasyon. Salamat po. Sige lang, Lilmar lalabs. Maghugas ka na po dyan. Ayan. Tapusin muna yung ginagawa mo. Dami mo sigurong niluto. Yung Noche Buena. Hindi ka pa tapos maghugas. Ayan, Abby, you have a harang. Ayan, I will finish this harang. Then after that, I will watch your video. Sige lang, Nilmar, mamaya Nilmar, i-play ko rin yung video mo lalaba. Pati sa'yo, Saldi, mamaya, Karen Villamor, ayan. Saldi Boy, ayan. Ayan, 5 million in the house. Mga love shout out. 5 million. Maraming salamat sa 5 million dyan. Ayan. Chicken Mommy recipe, ayan. Ayan. Tapos na ba kayo mga lalabs dyan? Ayan, Mission TV. Pin natin to si Mission TV. Ayan, Minodas, I'm still watching lalabs. Chicken Mommy recipe, ayan, dikit dan sa nakapin, ayan. Ayan, dan ka na Karen kay Mission, ayan. Ayan,
Abby, I give you 2 banana, okay? Abby? Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Malaki na pala yung bahay ni Mission. Mansion na ba? You have a big mansion, Mission TV. Mashallah, you have big mansion. Ayan. Ayan, Saldi, nasa na yung bahay mo, Saldi? Baba ka ng bahay. Karen Villamor, ayan. Alam, Maria Teresa, road to 1K ka pala. Idol ko. Road to 1K pala to. Mamaya lalabas 2 minutes, Maria Teresa, wag kang alis dyan. Kay ano ako dumikit ka ba yan? Kay Ani? Gilang i-mention mo lang dyan, babalikan ka niyan, ayan. Ayan, ano ka na pala? 9:34. Lapit ka nang mag 1K. Ano ka pa nito, Maria Teresa? Hindi ka pa nito papa 1K ni Lolo. Pag pumasok ka sa 1K ngayon, bila kanyang kakainan. Kay Abby pala ka ba yan? Ayan. Okay, Abby, connect to Karen Villamor. Ayan. Butoy. Sige, pin kita, ano, Maria? Ano nga host, araw-araw lagas, ayan. Alam mo ba nung isang araw, di ba? Naglagas si Lulu ng isang bagsakan, ang dami niyang kinain. Yung sa akin kinain niya isang bagsakan 105. Ako nga ilang balik sa 980. Hindi pa kasi kayo niyan ipapa 1K ng isang beses lang. Mga 3 times. Ayan. Pag nagsawa na siya, sa kakakain sa kayo papagraduatin na yan. Siyempre minomonitor yan ni Lolo yung mga road to 1K. Ayan. Huway ma, may galab shout out. Huway ma, ayan. Huway ma vlog, may galab shout out. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Huway ma, ayan. Kumusta ka na, Huway ma, ayan.
ay natatanaw. Ayan, Huwayma nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, padikit naman yung nakapin mga lalabs. Road to 1K. Ayan. Bigyan kita ng dalawa, Maria Teresa. On the way ako sa bahay mo, Maria Teresa. Ayan. Okay lang, host. Happy New Year naman, host. Ayan. Happy New Year, lalabs. Ayan, kumusta naman yung Pasko mo? Siguro nakadami ka ng kain. Ayan. Huwayma. Sa akin 80 tapos maya maya lumagas uli kabayan 35 parang ayaw ko na nga kaso dito na to eh. Alam mo ano Karen, ganyan talaga yan. Sinusubok ni Lolo yung ano mo, yung ano ba yun, yung pasensya. Kasi pag nabad trip ka at tumigil ka, nandyan ka na eh. Ganun talaga mararamdaman mo minsan yung kabad tripan, parang ayaw mo ng mambanana. Kasi nga, dahil kinakain niya, pag tumigil ka, ikaw naman yung lugi. Nandyan ka na, ipagpatuloy mo na lang yan. Pag kinain ni Lolo ngayon, maya-maya pahinga ka kunti, mambanana ka uli hanggang sa ma-reach mo yung 1K na yan. Hanggang sa magsawa na siya kakain ng banana mo, ayan. Kung ano, limang beses ako bumagsak sa 1K, kakaasar kaya. Sige lang, tiyagaan mo lang hanggang sa maabot mo yung 1K na yan. Pag na 1K ka na, ayun, parulimahin mo na naman yung yung WH. Kasi yung WH, yun ang mahirap lalabs. Hindi siya madaling kuhanin. Pero may mga nagbebenta dyan WH. Pero sabi daw yun kinakain. Mas maganda na lalabs yung pinaghirapan kaysa yung madalian. Tulungan na lang kita sino ba yun, Karen? Dadabulo sa nakapin, ayan. I-play na lang kita palagi saldi, ayan. Ayan, Madam Maria Teresa, watching na ako sa video mo. Getting national ID, ayan. Ay, natatana. Huwag kang sumuko, Karen Villamor. Nandyan ka na eh. Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share Huwag mo na lang masyadong dibdibin, ayan. Normal na lang kay Lolo yung kumakain. Diba nung isang araw, ang laki-laki ng kinain niya. Hindi lang ako yung kinain niya ng malaki. Lahat tayo, ayan. Kasi na ako nun eh. Nag-2K na ako nun mga lalabs. Nag-2K na ako ha. Naku, kinamagan pagising ko, hindi pa nga ako tumatayo ng higaan ko. Siyempre, alam mo, araw-araw, gano'n yung ginagawa ko eh. Bago ko tumayo ng higaan, unang hinahanap ko yung mobile ko, ayan. Chine-check ko yung aking YT. Nakita ko kinain yung 105. Ayan, watching ako Maria Teresa, unang dikit, banana, ayan. 2 minutes lang naman to, tapusin ko na to, ayan. Maria Teresa dan po, ayan, pasuklin na lang from Huwayma, ayan.
Yan, Huwayma nagba ng kanyang bahay mga lalab. Si Huwayma, palablab si Huwayma. Ayan. Saldi, kailangan pag nambanana ka sa iba, maglilinis ka muna ha. Katulad ngayon, halimbawa, nag-LS ka sa akin, nagpunta ka dito sa LS ko. Mamaya kung gusto mo mang banana sa iba, maglinis ka muna lalaba. Linisin mo muna yung bakas ko, ayun. Mas after 10 minutes, saka ka pumasok doon sa gusto mong pangisdaan uli. Para yung bakas na nanggaling sa akin mabura, ayan. Mga puyat pa siguro yung tao sa Pilipinas. Bum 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 bum. Maria Teresa, pangalawang dikit ko to sa'yo, lalab. Ayan. Lloyd OTW from Huwayma, ayan. Maraming salamat dyan, Huwayma, sa pagdikit kay Lloyd, ayan. Bigyan kita ng dalawa, Huwayma, wait lang. Mas magbakas ka pa rin naman yan para alam niya na galing ka sa akin, ayan. Lloyd Kalimbang, dikit po, pasok na lang po dito sa bahay ko, ayan. Maria Teresa, dikit na ako sa'yo, full pack. Ayan, wait mo na lang, bigyan pa kita ng dalawa, basta magbakas ka lang sa main ko, salamat po, ayan. Maria Teresa, dikitan mo si Karen. Ayan, Maria Teresa, dalawa dinikit ko sa'yo, lalabs. Ayan, 9:37 ka na, Maria Teresa. Huwayma, ayan, punta ko sa bahay mo, Huwayma. Ayan, Michael Rocha, may love shout out, Michael, ayan. Michael nang baba ng kanyang bahay, ayan. Huwayma, ayan. Batang Sandstorm pala to. Sige, Batang Sandstorm, Huwayma, ayan. Bagong upload to. Yan, ako yan si Android, munang balikan yan, Batang Sandstorm, Huwayma. Ayan, unang dikit, pingin kita ng dalawa dahil sa pagdikit mo kay, ba yun? Lloyd. Siya. Ayan, biyahe ni Jono, mag-love shout out. Magandang umaga, host. Ayan. Magandang umaga, lalabs. Kumusta ka na, biyahe ni Jono? Ayan. Kumusta naman yung Christmas mo dyan, biyahe ni Jono? Ayan.
Napadami ka ata ng kain ng lechon na. And Maria Teresa Dan from Michael. Ayan, Michael nagbaba ng bahay. Ayan. Napadami ata ito ng luto si ano ah. Si biyahe ni Juno. Ayan. Binuhay. Ayan, Huwayma. Pangalawang dikit. Panoorin ko muna. Ako yan si Android Huwayma. Wag mo nang balikan yan. Maalam. Ayan, Huwayma, pangalawang digit. Ayan, sino ba yan? Lolo, mega love shoutout. Lolo Giselle, mega love shoutout. Tamsak Dan Host, ayan. Nagbaba ng bahay, ayan. Michael Arts Tamsak, mega love shoutout. Michael Arts, ayan. Ayan, Michael Arts, hello po everyone, ayan. Mega love shoutout, Michael Arts. Ayan, Huwayma, nabili kita ng 2 lalabs. Huwayma, ayan. Huwag kalimutang sa kansiwas mga lalabs, ayan. Ayan, Michael, nagbaba ng bahay. Lolo Dan from Michael, ayan. Michael, nagbaba ng bahay. Ayan, GM Vlog, mega love shoutout. Islandski Vlog, mega love shoutout. GM Vlog, ayan. Kumato. Oh, nagulat ako, GM. Tumunog. Share community po, ma'am, ganda. Ayan, salamat po, ayan. Salamat naman sa pa-share dyan, GM, mega love shoutout, GM. Salamat naman, maraming salamat, ayan. Thanks po, ayan. From Michael Arts, ayan. Michael Arts nagbaba ng bahay, ayan. Maraming salamat po sa pag-share mo dyan, GM Vlog. Ikaw ata yung malaking bahay. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ikaw ata yung shoutout ko noon nung nag-vlog ako. Yung shoutout ko nung nagluto. GM Vlog. Ayan, thank you so much naman sa 7 million dyan mga lalabs. Thank you so much. Mahina lang yung voice ko mga lalabs kasi may tulog na po dito. Yung aking mga kasama sa kwarto ay tulog na. PM live streaming, ayan. Ayan, Maria Teresa. Dikitan mo si GM Vlog. Alam ko malaki yung bahay nito eh. Tayo sa... Ayan, sabi ko na nga ba malaki ang bahay nito. Ang laki nga ng bahay mo, GM, sana all. Ayan.
Nasa Pinas ka lang, GM. Ayan. Ayan mga lalabs, dikitan nyo yan si GM mga lalabs. Ayan. Ang laki ng kanyang bahay, sana all. Ayan, Michael nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Sana all malaki ang bahay. Ilang taon mo na ba yung inalagaan yung channel mo, GM? Malaki din po ay pagmamupo sa Pinas. Ayan. Wala kang, nakapokus ka lang dyan sa ano mo sa YT. Hindi ka nag-work. Ako kasi hindi ako nakakapambanana eh. Minsan kasi busy sa trabaho. Tapos minsan late pa ako nakakauwi. Tapos nag-iilis ako late din. Sobrang laki-laki ng eyebag ko pag pumapasok sa trabaho. Ayan, martigas na banana daw. Ayan. Michael, ayan, Dan Pulpak. Thank you so much. Merry Christmas. 1 year po. Ayan. Sana all 1 year. Ako na ako eh. Kailan ako nag-start? May, June, July, August, September, October, November, December. Ayan na ako eh. 7 months na. Wala pa akong 2K. Wala kasi akong time ang banana. Ayan. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tingnan mo 1 year pero ang laki na ng bahay mo. Sana all. Ayan. Hello Xmas and Happy New Year Chabix. Big love shout out Chabix. Ayan. Siguro kasi GM nakapokus ka lang dyan, diba? Pag may time ka talaga sa YouTube mo eh, makakadami ka talaga ng banana. Watch po ako. Ayan. Sige lalabs. Ayan si Maria Teresa. Hindi pa siya makakagalaw dyan. Ipin natin si GM para madikitan. Saan na ba siya? Ayan, para madikitan yung mga lalap. Pwede mo siyang puntahan. 5, 6, 7, 8, 9. Baba muna kita, Madam Maria Teresa, ha? Papin ako maya ko na yan, salamat. Sige, ikaw sunod ka rin. Diyan ka lang, huwag ka alis. Ayan, Michael, ayan. Ayan, dikitan si GM mga lalabs, dikitan. Ayan. Hindi dikitan mo yun Maria Teresa si GM. Kasi malaki yung bahay niya. Ibig sabihin madaming tao dyan. Ayan, Nenis Vlog. Mega love shout out Nenis Vlog. Ayan. Nagbaba ng bahay si Nenis Vlog mga lalabs. Ayan yung tinimpla kong kape. Nakalimutan ko na mga lalabs. Hindi na siya mainit. Malamig na ata yan. Kanina pa yan eh. Wait lang mga lalabs. Kunin ko lang ha. Tinimpla ko yun kanina. Siguro 2 hours na siya. Wait lang Chabix.
Ayan mga lalams, tapos na kayo sa nakapin. Nagdabulo sa nakapin. Yung tinimpla kong kape kanina, hindi na siya mainit. Nalito pa na ng bahay mo, Chabix. Sige, ipipin na lang kita. Mamaya ka na, ano, sino ba to? Si Karen, mamaya ka na, Karen, ha? Yun pala si Chabix. Ang lit pa ng bahay. $68 pa lang. Ayan, Chabix, done with you. Full pack. Ayan, from Michael Arts. Ayan. Ayan, Chabix, balikan mo si Michael Arts. Done na sa'yo. Salamat po, host. Ayan. Ayan yung aking kape mga lalams. 2 hours ko na siyang tinimpla. Ang lamig niya na. Ayan. Malamig na siya. Inumin ko na to, malamig na eh. Ayan, para di ako antukin. Ayan, mahaba ang LS ko ngayon at hindi up ko bukas. Hanggang ano tayo lalas? Mahaba, maaga pa oh. 3 hours pa. Maya ka na, Karen. Nandyan ka pa, Karen. Maya-maya ha. Ikaw sumunod ko dyan kay Chabix. Kasi malit pa yung bahay niya, lalabs. Lay. And wala na pala yung nakapindikit na ako doon. Nandyan pa siya, lalabs. Si, ano yun, si GM. Layla. Ayan, Chabix, dan full pack. Pasok din na lang para Maria Teresa. Ayan, Romalyn Aratelia, may galab shout out. Idol, ayan. Margaret Marquez, may galab shout out. Tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Lana. Margaret, ayan. Bakit ka ba yan? Dalawa na lang kami. Saan? Maghintay ka lang, huwag kang mainip. Ikaw naman eh. Ayan, ano? Chabix, nasa bahay mo ako, Chabix. Ayan, pinapanood ko yung ano mo, games. Chabix, ayan. Dan Maria, ayan. Maria, dan sa'yo si Chabix, pabalikan na lang, ayan. Ayan, Romalyn, nagbaba ka ng kanyang bahay.
Ayan, ano, Chabix. Watching ako lalabs, ayan. Pangalawang dikit ko to sa'yo, pangalawang dikit, ayan. Chabix, ayan. Chabix OTW from Huwayma, Chabix dan Pulpak, ayan. Ayan, Chabix, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalab ha, ayan. Short lang po, salamat, ayan. Sige, Margaret, tingnan natin yung bahay mo. Short lang yung bahay ni Margaret. Salamat po, host. Ayan. Ayan mga lalabs. Dan Maria Teresa, ayan, from Chabix. Karen Villamor dan Pulpak, ayan. Mga lalabs, kumain na ba si Lolo? Pansin nyo, nangain na ba siya? Ayan. Nagmukbang na ba si Lolo? Ayan. Ayan, Kim TV, may love shout out. Ayan. Ayan, Romalie, ayan, dan sa'yo si Chabix. Ayan, Happy Star, Kim TV, Happy Star, may love shout out lalabs. Korean my friend, may love shout out. Ayan, Romaline Dan, from Michael, ayan. Ayan, Michael nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, si Michael nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay, ayan. Tom Honelo Nakni, ay kaliwali. Miguel love shout out Tom Honelo, ayan. Tom Miguel love shout out, thank you for coming, ayan. What's Nakni? Speak in English so that I will understand. Tom Honelo, ayan. Iwan kayo ng bakas kasi pagtapos ni Lolo Maya maglagas, balikan ko kayo ng main ko, ayan. Maria Teresa Calvo dan Pulpak from Margaret. Ayan, Romalyn, dating dikit. Hello ma'am, pababa po ako, out lang po ako saglit. Sige lang lalabs, Chabix. Ayan, baba ka na ng bahay mo, sino ba yun? Karen. Ayan, Karen, pababa ka ng bahay mo dyan. Saan na ba siya? Karen, baba ka ng bahay, Karen. Karen, nandyan ka pa? Karen, baba ka ng bahay, Karen. Karen, baba ka ng bahay, nandyan ka pa? Karen, baba ka ng bahay, Karen. Ayan, Genie 67 Tamsak Kabayan, may love shoutout. Genie Pacing Vlogs, ayan. May love shoutout, Jenny, ayan. Dane Dave, may love shoutout. Hi host, ayan.
And may jacket ka na Dane Div. Ayan. Ayan, bigas 21 dan from Romalyn. Ayan, Romalyn plus 1 ang main dating dikit. From Margaret. Ayan. Ayan, Kim TV Migalab shout out. Ayan. Ayan, Odon Migalab shout out. Lalabs, kumusta ka na Odon? Merry Christmas naman sa'yo. Ayan. Ayan, kumusta naman ang Christmas mo Odon? Ayan, dami mo sigurong kinain kahapon. Salamat Margaret. Ayan, from Romalyn Ratela. Ayan. Dane, dos na lang. Anong dos na lang? Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalabs. Hi guys, ayan. Okay lang ho, lagnat ako. Ayan. Ba't ka nilalagnat lalabs? Ba't ka nilalagnat? Nasobran ka ata ng lechon kahapon. Dos na lang. Okay, dos. Dos na lang, wag na Dane Dave. Ayan. Okay, dos. Dane Dave. Dos. Matamsak puhos. Ayan. Sige, magbaba ka ng bahay dyan. Ano? O, dun magbaba ka ng bahay lalabs. Magbaba ka ng bahay. Ayan, payakap lang bakas para mabalikan. Ayan. Baba ka ng bahay mo o dun. Ayan, dos nagbaba ka ng kanyang bahay. Hindi ko nababasahin ng Dane Dave. Udon Pulpak, ayan. Nagbaba na pala si Udon ng kanyang bahay. Udon dan Pulpak po, ayan. Ayan, Udon, pabalikan na lang si Margaret. Dan na sayo. O doon pabalikan si Margaret. Ayan. Ba't ka nilalagnat lalabs? Uminom ka ng nagpabaksin ka siguro. Kaya ka nilalagnat. Bigas 21 mix dikit dan po sa'yo pulpak. Parang Karen Villamor. Ayan. Tinatawag kita kanina Karen. Saan ka ba nagpunta? Karen, ayan. Dan sa'yo Margaret, ayan. Margaret, pabalikan na lang si Dos. Dane Dave. Ayaw niya ng Dane Dave, gusto niya Dos. Ayan, Odon Dan from Romalyn Ratela, ayan. Ayan, Odon, balikan mo yung dumidikit sa'yo. Yung wala ng bakas, ayan mga lalabs. May harang ka ano Udon? Ayan, nagbaba ng bahay si Dos. Si Dos. Ayan, nag-ano na ako. Dane, ayan. Ano ba talagang Dane Dave TV plus 1 sa'yo? Bala ka dyan. Ayaw niya Madam Margaret na tawagin siyang Dane Dave Dos daw. Dos. Ayan, Dos. Bala ka dyan, sabi niya. Ayan, Udon. Nasa bahay mo ako, Udon. Pinapanood ko yung video mo. Ayan. Teresa, dikit ko na sa'yo. Si Karen from Zaldiboy Fishing Vlog. Ayan. Dito lang ako kabayan. Nagdidikit po. Ayan. Sige lang po, Jenny Fishing Vlog. Ayan.
Bala ka dyan, sabi niya. Bala ka dyan. Dapat din, Dave, kung gusto mong tawagin kang Dos, nilagay mo na lang dyan sa pangalan mo Dos. Ayan, paano ko ba ito babasahin? Sabi niya ayaw yung tawagin Dane Dave eh. Paano ko siya babasahin Dos? Tapos yung ano magtataka na saan si Dos. Ayan. Ayan Dos. Dan na sa'yo si Romalyn. Pabalikan na lang. Ayan. Ayan mga lalabs, yung aking member na si Lloyd. Patamsakan naman at palablab. Ayan. Ayan Dos. Dos ka na ngayon. Dos ka na ngayon. Ayan. Bakit tinahanap mo ako? Kabayan pin mo ako. Ayan. Ayan, pagkatapos ni Odon, ano, pa rin. Odon, tamsak lang po dating dikit. Ayan, from Huwayma. Ayan. Romalyn, ang dami mong haran, Odon, harang. Ayan, Margaret Marquez dan Pulpak, Sukli, thanks. Merry Christmas. Ayan. Parang Maria Teresa. Ayan. Ayan, Odon, mag-iingat ka sa iyong biyahe. Tamsak na, ayan, nag-watch ako ng 5 minutes. Tamsakan ko na pala ng main ko yan. Ayan, salamat din po Teresa, Merry Christmas to. Ayan, Boss, bakit ka bumubulong? Lalabs, alam mo bang may tulog na kasi. May tulog na dito Lalabs. Tulog na yung mga kasama ko dito Lalabs. Sabi niya huwag na akong maingay. Ang dami nagtatanong nito sa akin, bakit ka bumubulong pag ganitong oras na mga Lalabs? Kasi anong oras na dito? Ano na? 3 na ngayon eh. Anong oras na ba? 3:15 na dito Lalabs ng madaling araw. Ayan. 3:15 ng umaga dito. Ayan. UAE time. Ayan. Kaya kailangan nating hinaan yung boses mga Lalabs. Kasi lahat ng kasama ko dito tulog na. Ako lang yung gising. Ayan. Ako lang Lalabs yung gising. Ayan. Kaya ako bumubulong-bulong. Ayan. Ayan. Simply Jane. Mega love shoutout. Simply Jane Canada. Mega love shoutout. Ayan. Meron ka na pong jacket. Kasi Lalabs dito sa abroad, yung isang kwarto, hinati lang na may-ari sa gitna, nilagyan lang ng partition, tapos yung isang kwarto na yan, upahan niya ng 2 katao. Ayan. So yung harang ko lang dito mga Lalabs is partition. So pag malakas yung boses ko, magigising yung kabila. Ayan, kaya mahina lang yung boses ko Lalabs. So, naiintindihan nyo naman ako, di ba? Naririnig nyo naman ako. Oo Lalabs, mga tulog na yung mga kasama ko dito. Ayan. Nandito anong oras na ba? 3:17 na Lalabs ng madaling araw. Ayan. Baka tayo pasabugin nito ni yung kasama ko pa naman Lalabs sa kabila, hindi siya Pilipino Lalabs. Ano siya Lalabs? Itim. Mahal daw renta sa Dubai eh. Mahal doon Lalabs ang renta na, alam mo ba yung maliit na kwarto lang, parang alam mo ba sa atin malaki yung bahay natin, di ba?
malaki yung sala. Dito lalabs, yung kasing laki lang ng CR natin sa Pilipinas, 800 dirham yan dito lalabs. Alam niyo kung magkano ang 800 dirham? Ano yun eh? Nasa 10,000 na lalabs. 10,000 pesos. Oh my God. Kasing laki lang ng CR natin sa Pilipinas mga lalas. Tinitirahan na yan dito kasing laki lang ng CR. Let's give me jacket. Ayan, SSSC TV. Ayan, may galab shout out. You have now jacket. SSSS TV. Ayan. SSC TV. Ayan. You have now jacket. Korean my friend. Thank you for coming. Ayan. Karen nasa Harang Kabayan. Ayan. Sabi ng kaibigan ko, mahal daw dalawa. Ayan. Oo lalams. Mahal yan lalams. Kasing liit nga lang ng CR natin sa Pilipinas. Napakaliit lalabs, hindi pa magkasya yung mga gamit mo. 800, nasa 10,000 na. 10,000 na Philippine money. Mura lang yung ano. Mura lang ang bahay sa Sarja, mga lalabs. Mura lang ang kwarto doon. Kasi ano, tumira rin ako sa Sarja eh. Mura lang ang bahay doon, nasa ano ata eh. 600, may makuha ka ng 800 isang room. Mas okay pa sa Sarja, mas mura-mura. Sa Dubai, mahal talaga mga lalabs. Hindi pa kasama yung kuryente dun. Ayan, assalamualaikum, ayan. Ayan, Karen, nasaan ka na, Karen? Ipin ko na nga si Karen. Ayan, Jenny Fishing, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Tapos na ba kayo kay Udon? Ayan. Ayan, Jenny, magbaba ka na ng bahay. Ayan, bumalik kay GM. I-shout out mo na, ano, Jenny. Dumikit ka sa kanya kanina, di ba? Ayan, GM, dan sa'yo si ano kanina, si Karen. Shinout out kanya kaso lang nawala ka eh. Good morning sa lahat, ayan. Ayan mga nalaps, dikitan nyo si GM, napakalaki ng kanyang bahay. Sana all, ayan. Ayan, uric acid, nagpama ng kanyang bahay. Uric acid. Give me chicken, ayan. Chicken, bigyan nyo ng chicken si uric acid. Uric acid connect to GM vlog. Yes, sa big mansion. Ayan, Odon, dan sa'yo si Maria Teresa, pabalikan na lang lalabs. Odon, ayan. Ayan, Saldeboy Fishing, dan from Romali, ay. You are sleeping. I'm not sleeping, Shuhada.
I'm not sleeping, uric acid. Later I will sleep. Ayan, GM vlog number 1, free from. Ayan. Free daw, binigyan ka na niya Karen. Ayan. Hahaha. Ayan, Michael lang baba ng kanyang bahay. Uric acid, I'm not sleeping. Later I will sleep. After finish my LS, then I will sleep. Shuada. I'm not sleeping, lalams. Nawala yung music ko ah. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Your eyes is sleeping. No, my eyes is like that. Uric acid. Ayan mga lalak, dikitan nyo na si GM vlog dyan. Ayan. Maria Teresa Calbudan, ayan from Romalin, ayan. Legit, ayan. Dikitan nyo na si mga lalam, si GM, ayan. Legit siya mga lalams. Ayan, meron siyang LS ng 5 PM. Ayan, uric acid connect to GM vlog. They said new visit, they will give 3 free banana. Not a chicken, it's a banana. Uric acid. Sabi niya tulog daw ako. Tulog. Ayan, AK Kitchen, may love shoutout. AK, ayan. Tamsak Danhos, may love shoutout. AK Kitchen, ayan. Sa mga nagtatanong dyan kung bakit mahina yung boses ko mga lalabs, kasi may tulog na. Lahat ng kasama ko dito tulog na, ayan. Bawal daw yung malakas yung boses, ayan. Oo, alam ko, kanina ata tayo nagkalikitan. AK Kitchen, kay ata eh. Basta kanina kita nakalikitan eh. Bikini man, ayan. Your eyes is tired. No problem, uric acid, because later on I will sleep long time because today is my off day, okay? Tinig muna sa silangan, may love shoutout. Hello crush, ayan. Thank you so much naman yan, ayan. Free ma'am ganda, ayan. Salamat mo sa papri, ayan. Sana all may papri. Jakitan ko yan, ayan. Nandiyan nakitan ko na po, ayan. Kasi uric acid, papaluin ko to eh. Uric acid. Why you put your name uric acid? There's a lot of name, nice name. Why you put uric acid? Uric acid. Ayan, Pindan, ayan. Ayan, Karen Villamor, binalikan ka na ni GM ha. Okay, beautiful. Oh. Nag-ano pa to si uric acid eh. Nagbibiro eh. Ayan, Lin Official Dan, dikit. Na po sa'yo, full pack from Karen. Ayan. Ahmad, your name, Ahmad, right? Yan, tinig mula sa silangan, ayan. Dan na sa'yo si Romalin, pabalikan na lang tinig, ayan.
Yung mga nagtatanong dyan kung bakit mahina yung aking boses. May tulog na dito mga lalab, may tulog. Tulog yung aking mga kasama. My name is Ahmed. Ayan, Ahmed, Migalab shout out, uric acid. Why you didn't put your true name? Why you put uric acid? You know what is uric acid? Yan mga dalas, padikitan si GM Vlog. Ayan, napakadaming banana siguro dyan. Madami sigurong tao dyan kasi ano, ang laki-laki ng bahay niya. Okay, salamat po GM. Dikit ko na rin sa'yo si Jenny Fishing Vlog. Ayan. Jenny Fishing Vlog. Ayan. Uric acid, nagbaba ng kanyang bahay. You know, the uric acid they are using for toilet cleaning, you know? Ahmed. Uric acid. Your name is scary, you know? Don't say again, I'm sleeping. I'm not sleeping, ha? You want to see me? Visit your link. Ayan. Okay, I will check. GM bahay mo po. Ayan. Yeah, I already visit your house before. Ayan. But I didn't see your face. Uric acid. Only talking, but your face I didn't see. Ayan. OFW Lutong Canada, may grab shout out. Ayan. Hi host. Ayan. Merry Christmas, may grab shout out. Not sleeping, haha. I'm not sleeping, uric acid. Later I will sleep. Not now. Do you know what time now here? Uric acid. It's already 3:31 in the morning, okay? Where are you, uric acid? You are in Dubai? UAE? Ayan, Sakura, may galab shoutout Sakura. Ayan. Sakura Lalam, may galab shoutout. Sa nakapin po mga lalang, baka silang po 3 banana balik kasi Pasko naman po. Salamat. Ayan. Sakura, nagbaba ng bahay. Uric acid. I already visit your house but I didn't see your face. You're only talking. Ayan. Only gir. Ayan. Gir. Water life. OTW sa nakapin. Ayan.
from Egypt, you're Egyptian ha? Wala na si EGM vlog naman kabayan. Hayaan mo siya Jenny Fishing. Hindi natin mapipigilan umalis. Nakabukas yung ating pintuan. Payo daos. Tinig muna sa silangan. Sige lang lalam. So, uric acid, I visit your house but I didn't see your face. What is this? You saw only this one. What is this? You are not here. Buwang man, uy. Tinig mo na sa silangan. Sige, magbaba ka ng bahay. Saldi boy fishing dan from Sakura. Ayan. Ayan, Saldi, pabalikan si Sakura dan nasayok. Diambot. TY Genie, ayan. I'm Egyptian. So where are you now? Uric acid, you are in Dubai? Uric acid. See you on short video, ayan. Aray. Ayan, Kim TV nagbaba ng bahay, ayan. Sakura OTW sa'yo from Saldi Boy, ayan. Ayan, see you short video, ayan. I love UAE. Yeah, I'm here UAE. I'm here UAE, uric acid. Yeah, the UAE is a safe country, ayan. Ayan, Ara and Elos, may galab shoutout. Ayan. Dan dikit sa'yo, host. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Ara. Tamsak dan dikit, ayan. May jacket ka na, Ara. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. You work on, yeah, I work here, UAE.
Yes, uric acid, I work here. Ayan, Ara and Elo nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Sakura nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Si Sakura. Ayan, patikit naman mga lalabs yung binababa ni Nightboot. Ayan, Crystal, dikit dan na po sa'yo. Ayan. Magpin naman tayo ng iba. Sino pa ba yung kanina dyan? Yung matagal na. Ilan ka na ba Saldi? Ayan, 1K ka na pala lalabs. Magpin naman tayo ng iba. Para pair, ayan. Sino ba yung unang ibang pumasok kanina? Tinig mula sa silangan, nandyan ka pa. Wala na ata siya. Tinig mula sa silangan, ayan. Sakura, nandyan ka pa, Sakura. Nightbot is report. Sakura Puhos, ayan. Sino ba yun si Sakura? Tingnan ko yung bahay mo, Sakura. Si Crystal pala to. Ang ganda naman ni Crystal, parang ibang lahi. Nightboot is report. Sa'yo. Pag-graduate mo sa 500. Ilan na ba to? Malapit ka na pala mag 500. Yan, nasa bahay mo ako Sakura. Ano ka ba? Ibang lahi ka ba? Ayan. Ayan, Sakura. Oh. Sakura 493, nasa iyo. Salamat, konti na lang yan kabayan para maka 500. Ayan. Ayan, watching na ako, Sakura. Sabay mo ako, Sakura. Ayan, Pinoy po nakatira lang sa Japan. Ayan. Ayan. Ayan, Crystal, nasa bahay mo ako. Yan, dikit ko na lalabs. 2 minutes. Ilang minutes pa to? Ayan, dikit ko na lalabs.
Bigyan kita ng 2 Sakura, ayan. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Ayan. Hi host and thank you everyone. Ayan, mega love shoutout. Yukiko channel, mega love shoutout. Yukiko, ayan. Yukiko channel, mega love shoutout. Boom exclusive. Ayan, Sakura, wait mo na lang main ko para hindi tayo lagasin. Salamat, Merry Christmas. Ayan, Crystal ay Sakura, pangalawang dikit. Napakaganda naman ng lugar na to. Sakura, ayan. Ako yan si Android. Ayan, binaksan ko yan lahat. Ayan, Prita-san. May love shoutout, Prita-san. Ayan. Prita-san, ayan. PW sa nakapil. Ayan, may jacket ka na, Prita. Pwede ka na maguba ng yung bahay. Ayan, dan ako 2 sa'yo, Sakura. Boom exclusive. Napakaganda naman dito. Yan, 6 na lang sa nakapin. Ano na siya, 500. Sandali. TY host, ayan. Sa gabit araw. Yung mga nalaps, 5 na lang sa nakapin. 5 na lang, 5. 5 na lang sa nakapin. Baka naman dyan, ayan. Powered by DJ Boom exclusive. Baka naman mga lalabs kasi Pasko naman para maka 500 na siya. Ayan, salamat po, ayan. Ayan, padigitan nyo nakapin mga lalabs. Road to grade 5. Gitara. Ay natatanaw. Thank you, host. Ayan. Ano sabi ng uric acid? Sa gabit araw. Ayan, Sakura. Ayan, no. Ako yan, Sakura, si ano? Si Pawn Star. Ayan. Sakura OTW, sabi ni Pawn Star. Akin yan. Malagad ko yan, si Pawn Star. Pa-share it naman. Didikit ko yan sa'yo, ano? Sakura.
Ayan, lobat na to eh. Rita Santiway, ayan. Kailangan nang i-charge yung aking mobile. Otherwise, ayan, kailangan ko nang i-charge yung aking mobile at natitigok na. Ayan, Sakura. Nasa bahay mo ako, Sakura. Pinapanood ni Ponstar. Yan, Crystal. Yan, dinikit ko na lalam si Sakura. Ako yan si Ponstar. Pinapanood ko pa. Nag-charge ba yung mobile ko? Ayaw mag-charge. Hello, Life. May love shout out, Life. Ayan. How are you, Life? Ayan. Ano ba ito basahin? Miracel sa studio, may love shout out. Ayan, meron ka na pong may jacket ka na pala. Ayan, Sakura, dan na sa'yo si Ponstar. Ako yan si Ponstar, I know. Cooking with Sapia, may galab shout out. Ayan, Cooking with Sapia. Miracles Studio pala to. Ayan, malubat man to eh. Pagmamahal ko. Ayan, Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Cooking with Sapia. Ayan. Ilan ka na ba, Sakura? Ayan. Ayan, tatlo na lang mga lalabs.
Tatlo na lang sa nakapin. Ayan. Miracle sa Studio TW from Ara. Ayan. Maalam. Hindi man nag-charge man to eh. Mga lalabs, tatlo na lang sa nakapin. Ayan. Road to grade 5 na siya. Ayan, sabay mo ako uli, Sakura. Tatlo na lang mga lalabs sa nakapin. Tatlo na lang, ayan. Ayan, Karen nagbaba ng bahay. Ayan, Miracles Studio Dan. Ayan. Sakura Dan Tuyo. Ayan, from AK Kitchen. Ayan, Sakura. Sabay mo ako uli, Sakura. Palubat na yung mobile ko. Oh my God. Kung nga ito baka mag-join. Hindi mag-join. Yan, nag-recharge yung mobile ko sa ilalim. Pag itinaas ko siya, namamatay. Karen Villamor, TV Dan na sa'yo. Ayan guys, patamsak. Ayan, Dan na Sakura. Mobile ko ba nagluloko na? Yung mga lalabs, road to 5K na siya. Ayan, dalawa na lang lalag, dalawa. Dalawa na lang sa nakapin, dalawa. Hindi kita nyo nalalab yung nakapin. Ayan, dalawa na lang. Ayan mga nanap, dalawa na lang sa nakapin. Ayan, Cooking with Sapia Dan Tuyo. Ayan, from AK Chan, AK Kitchen. Exclusive remix by DJ RK. Ayan Sakura, nasa bahay makuli. Yan si Bicula ng Uragon, tinikit ko na sa'yo. Crystal. Tayo sa huli. Dalawang dikit ko sa'yo, nakapin. Ayan, maraming salamat naman. Telzen, migalang shout out. Hello, ayan. Ayan, Lalab Crystal. Ano ka na? Grade 5 ka na, Lalab.
Grade 5 ka na, Zakura. Ayan. Thank you, Miracles. Ayan. Yan, grade 5 ka na. Grade 5 ka na, ano? May ano ka ba? Premiere. Sigaw. Tayo sa... Mamaya ka na ano, EK, si ano muna, si Ara. Ayan, baba na kita sa Sakura. Grade 5 ka na, lalabs. Ayan, Sky Girl May, may love shoutout, Tamsaksis. Ayan, Sky Girl May, ayan. May jacket ka na, Sky Girl. Please, paligid baka naman, salamat. Ayan, ikaw sunod kita, AK. Salamat sa patamsak dyan, Sky Girl. Ayan, ano, EK channel, EK kitchen. Sa bahay mo ako, ayan. Ayan, Journey is life, help, return please. Ayan, leave comment. Ayan. Journey is life, big love shout out. Ayan, dati akong dikit sa'yo, ano, EK kitchen. Ayan, Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Fresh upload, ayan. From Sky Girl May, ayan. Ayan, tamsakan ko na ano. Pinanood ko siya ng 3 minutes. Tamsak dan from Journey is life, ayan. Ayan, Tilzin nagbaba ng kanyang bahay. Thanks, host. Ayan. Yan, it's WAK Journey from Journey is life. Anong oras na ba? Yung iBag ko. Yan, Journey is life. Nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, Magre Gaming Zone. How are you, host? Mega love shout out. I am good, lalabs. Ayan. Ayan, Magre Gaming Zone. Meron ka ng jacket, lalabs. R&A Elos Vlog Dance. Nasa iyo, nakapin. Ayan. Ayan, Ara, pabalikan na lang yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, Sky Girl, nandito ako sa bahay mo.
Hirap mangisda, sabihin nila dikit pero walang dagdag, walang bakas. Ayan. Good morning from Pakistan. Ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Magray Gaming Zone, Cooking with Sophia, dan tuyo. Ayan. Cooking with Sophia, connect to Magray Lalabs. Ayan, may lifestyle girl. Napakaganda naman dito, madam. Ayan. Mga lalabs, mahina yung musyo kasi may mga tulog na dito. Bawal tayong sumigaw. Sky girl, ayun, nanonood ako madam sa yung ano. Ang ganda naman ng lugar mo. Yan is Sky girl. My lifestyle girl. Yeah. Ayan, Karen dan tuyo from Magray. Ayan. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Si Cooking with Sophia, ayan. Ayan, Ara, nasa bahay mo ako, Ara. May harang pa. Ara and Elos, ayan. May harang ka, Ara, ayan. Aftermath, ayan. Thank you, Magray, ayan. Sanda lang ako, lalams. Pangalay. Lay. Ayan, Sakura dan tuyo from Magray. Ayan, Sakura, pabalikan na lang si Magray. Ayan. Magray Gaming Zone dan from Ara. Ayan. Ayan, Ara, nasa bahay mo ako. Yung mobile ko nagcha-charge sa baba.
Ayan, Elo, nasa bahay mo ako. Ayan, Demolition ni Andy Boy TV. May galap shoutout. Ayan. Demolition, maraming salamat dyan. Ayan. Ayan, Demolition, nagbaba ng bahay. Guys, padikit, bikini man. Ayan, Ara, dumikit ako sa'yo, Ara, nagbakas ako, ayan. Yung aking alagad, ayan. Binigyan kita ng isa, Ara. Si ano na susunod natin, si ano ba to? Si AK. Ayan, nandyan ka pa ano. Thank you very much, host. Ayan. Si ano naman ipin natin, si ayan, Merelos, may club shoutout, Lalab Merelos. Si AK, ayan. Ayan, Merelos, may galab shoutout, Lalabs, Merelos, ayan. Nandal lang ako, nangalay na ako. Mag-ray gaming dikit dan na po from Karen, ayan. Ayan, Merelos dan from Magre, ayan. RNA vlog dan from AK Kitchen, ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung mga binababa ni Nightbot, ayan. Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Sapia, ayan. Merelos dan from Margaret, ayan. Ayan, Merelos, babalikan na lang si Margaret, lalabs. Ayan, Margaret dan Tuyo, ayan. From Magre Gaming Zone, ayan Margaret, pabalikan na lang si Magre. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, ayan. Jess Vlog, may galab shout out, ayan. Tamsak dan host, good morning, ayan. Ang oras na dito. Ayan, 4:12 na dito ng madaling araw mga lalabs. Okay lang kasi di-off ko naman mamaya. Okay lang ako magpuyat, ayan. Dan tusok sa nakapin dating dikit para Margaret, ayan. Hi everything. Ayan, natamsakan naman na kita, Iki. Dati akong dikit sa'yo, ayan. Social distancing.
Andy Boy Dan from Sakura. Ayan. Nag 500 na si Sakura. Salamat ni Muhos. Ayan. Andy Boy Dikit from Ara and Elos. Ayan. Andy Boy, pabalikan na lang si Ara, lalabs. Bakas lang po kayo sa akin, may gagawin lang ako. Salamat po. Ayan. Anong gagawin mo, Karen? Ayan, Jess Vlog. Padikit po. Thanks. Ayan. $128 ka pa lang. Sige lang Jess Vlog. Wait lang. Malit pa pala bahay mo. Ayan. Upo ako. Kangalay. Mamaya pin kita Jess, wag ka alis. Malit pa bahay mo. Ayan. Pagkatapos ni AK Kitchen, dikitan mo muna siya, lalabs. Dikitan mo na Jess. Si AK, ayan. Nakapin coming, ayan. Sige, pin ko yan kasi ang liit ng bahay, ayan. Social distancing. Ayan, Jess, bigyan kita ng dalawa, lalabs. Undawi ako sa bahay mo, lalabs. Jess. Ayan. Undawi, lalabs. Jess. Ang dami mong pusa. Ayan, Jess, sa bahay mo ako ha. Pinapanood ko yung mga pusa mo. Ayan. $131, $132 ka na. Ayan. Ayan, Jess Dan from Merilos. Ayan. Merilos nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Palamlab si Merilos. Ayan. Ayan, dan na ako sa'yo, Jess, ng isa. Ayan. Ayan, demolition ni Andy Boy. Ayan. Dan sa'yo, salamat. From AK. Love better. Ayan. Ayan, ikikitchin din sa'yo si Merilos. Ayan. Nalubat man tong mobile ko ba? Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Jess. Nabay makuli. Nakakatakot naman to, Black Dragonfly visiting me. Ayan, mat na yung likod ko.
Thanks host, bakas lang after pin. Ayan. Ayan, Jocelyn Migalab shoutout. Jocelyn Migalab shoutout lalab. Tamsak host, salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na lalabs. Ayan lalabs, hindi na ako magbakas sa pangalawa, Jess. Ayan, 136 ka na. ka na, Jess. Ayan. Indian Wanderer, mag-live shot. Saan ka ngayon, host? Nasa UAE po. UAE, ayan. Nasa UAE. Anong oras mga ano na dito lalas? Mga 4:19 na ng umaga. 4:19 in the morning, ayan. Gising pa ako hanggang ngayon kasi off ko naman bukas. Pero ganito talaga lalabs yung LS ko. Ang start ng LS ko is 5:30 in the morning Philippine time. Hanggang alas 5. 5, 6, 7, 8, 9. Hanggang alas 9 ng umaga ng Pilipinas. Ayan. Matulog ka na, host. Iki, mamaya na. Di pa ako inaantok. Mukha na ba akong inaantok? Okay lang lalabs, AK, kasi di-off ko naman mamaya. Pagkatapos kung mag-LS ako'y marutulog. Ayan. Saan ka sa Pinas? Okay ra. Bicolana ako lalabs, Bicolana. Ayan. Ayan, sabi ni Pornstar Pickle. Ayan, alagad ko yan si Pornstar. Taga Bicol daw, ayan. Ayan, Irma may galab shoutout. Irma Daldal Tusokos. Ayan. Irma Daldal may galab shoutout. Mga lalas, mahina lang yung boses ni host kasi may mga tulog na dito. Ako lang yung gising dito. Yung mga kasama ko naghihilik na. Si host po ang Bicol, si host. Ambot man oy yung aking mobile. OIC, ayan. Sign sa Bicol host. Sa Kamsur po, Kamsur. Mag-type na lang. Kamsur ako. Saan ka sa Kamsur? Ayan. Sige lang, Jess. Irma Daldal, ayan. Si ano to, si Marites. Irma Daldal, dan na sa'yo po, ayan. Si Marites. Pasakaw Kamsur, ayan. Taga ano lang ako lalap. Taga Bula. Napunta kami yan para mag-swimming. Sa Pasakaw, ayan. Tamsak na host, Merry Christmas, ayan. Jory Magbanwa, may galab shoutout lalabs, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Jory, ayan. Merry Christmas sa'yo. Wala ka, siguro marami kang handa, Jory, ayan. Dami mo sigurong kinain kagabi. Jory Magbanwa. Ayan. Hindi ko alam ang lugar niyo.
Ano yun, lalabs? Papunta kay kay Lenny Robredo. Kilala mo ba si Lugaw? Papunta kay Lenny, ayan. Juan TV, Migalab shout out. Ayan, Juan TV, Migalab shout out. Hello po, ayan, Migalab shout out. Papunta kay Lenny kay Lynn Lobredo, mga lalabs. Ayan, Jocelyn Baklig Dan, thank you. From Margaret. Yes hindi mga lalabs, baka may magalit sa akin dito BBM kaya ako. BBM ako, lalabs. Dubai ka pala, host. Ayan. Lalabs, hindi ako sa Dubai, Al-Ain ako. Yung Dubai, from Al-Ain, going Dubai is 2 hours, lalabs. Sasakay ako ng bus papuntang Dubai, 2 hours. BBM ako, lalabs. Ayan. Ruben Totoy, Migalab shout out. Ruben, hello host. Ayan. Ayan, Ruben, may jacket ka na? Yan, malalam yung binababa ni Nightboot, mga palablab naman. Ayan. Irma Daldal, tamsak, dikit. Ayan, pabalikan na lang si Margaret. BBM ako, lalabs. Salamat, host. Ayun, Ado tamsak, Migalab shout out. Ado, ayan. ADHO. May jacket ka na, Ado. Out muna ako, host. Didikit kay Daldal, ayan. Sige lang, lalabs, mag-out ka muna. Maglalabas ka na. Okay lang yan, basta bumalik ka lang. Tamsak, host, kadikit ko lang sa'yo ngayon, host. Sige lang, Ado, magbakas ka sa aking video dyan, yung Bikulan ng Oragon. Lahat ng dumikit sa akin ngayon na bago, mamaya, lalabs, pagkatapos ng aking LS, babalikan ko kayo, mga lalabs, magbabasa ako. Yan yung Bikulan ng Oragon. Magdikit kayo dyan, lalabs. Kay Bikulan ng Oragon, para alam ko, ayan, pabalikan ko kayo. Para mabalikan ko kayo, mga lalabs. Ayan yung binaban si Bikulan ng Oragon, ako yan, ayan. Ayan, Karen Villamor. Bicol din si Karen, mga lalabs, taga Bicol, ayan. Si Karen, may mga taga Bicol dito, ayan. Ayan, Ado, dan na sa'yo po. Padikit bikini man, and hihirapan pa. Putahe ng ama mo, dan. Anong putahe? Putahe ng ama mo, dan. Ayan. Dan pulpak ho sa nakapin. Ayan, from Juan TV. Ayan. Irma Dan nagbaba ng kanyang bahay. Bikulan Dan. Ayan. Sige, Irma, lalabs, magbakas ka lang, lalabs. Maya kita, lalabs, babalikan ha. Diyan sa Bikulan ng Oragon, magbakas kayo dyan, lalabs. Para mabalikan ko kayo yung nagdikit sa akin. Mamaya magbabasa ako.
putahe. Hoy, Jess, anong sinasabi mo dyan? Ang laki ng bahay ng ano nga, putahe ng ama mo. Nakakatawa naman yung pangalan mo, putahe ng ama mo. Pogi Choy, may love shout out, Pogi Choy, ayan. Ayan, Pogi Choy, meron ka ng jacket. Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Pogi Choy, ayan. Ang dinigitan ko, si putahe ng ama mo. Ayan, Irma Daldal na. Ayan, Ruben Tutoy, pulpak, pasukli na lang from Irma Daldal, ayan. Ayan, Pogi Choy, may love shout out from Ara and Elo, ayan. Ruben Coming from Jess Vlog, ayan. Putahe ng ama mo. Cooking with Sapia, may love shout out, Lalabs, ayan. Gumuhit ka na ba, Jess? Ayan, isa na lang sa nakapin, magwa 140 na siya mga lalabs. Isa na lang sa nakapin. Ayan, Ara and Elo Vlog, ayan. Magdikit ka dyan, ano, Pogi Choy, Pogi Choy. Pogi Choy. Ayan, magpupuyat tayo ngayon kasi di off ko mamaya. Di off ko pala ngayon. Ayan, Jess Vlog, dikit. Kalimbang na from Ado, ayan. Ado nagbaba ng bahay. Irma Daldal nagbaba ng bahay. Ado pulpak na, si Irma pabalikan na lang. Hahaha, Pogi Choy Lalabs, ayan. Kung with Sapia nagbaba ng bahay. Sira bahay ko lumipad sa bagyong Udit. Wawa ka naman, Lalabs. Pogi Choy. Grabe daw yung bagyo dyan, no? Grabe yung hangin. Grabe si Udit. Alangin ko. Austin na lang natira. Saan kayo nakatira ngayon? Ano, Pogi Choy? Ayan, Simple Gin Canada. Ayan, nakasupport. Irma Daldal nagbaba ng bahay. Ayan. Jess, salamat. Bahay mo. Ayan. Nakapin po si Jess, mga lalabs. Irma, nakapin po si Jess. Ayan. Ayan, yung mobile ko. May ayaw mag-charge. Ayaw mag-charge ba? Yung aking ano. Mobile. Ayan, pag ginalaw ko yung mobile, ayaw mag-charge. Ayan, Pogi Choy sa bahay, ayan. Jess Vlog Cooking Coming, ayan. Ara and Elo Vlog, ayan. Pogi Choy TV Irma Daldal, Jess Vlog Cooking with Sapia, hello. From Simple Gen Canada, ayan. Simple Sure, ayan, from Jess Vlog, ayan. Ayan, huwag kalimutan digitan yung aking member mga lalap na si Lloyd, ayan. RN Elo Vlog, tamsak dan, tusok dikit pulpak, ayan, from Juan, ayan. Ayan, Juan TV nagbaba ng bahay. Ayan, Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay mga lalap.
Nag-charge, uy. Hangover, ayan. Ayan, nakalasing pa pala to si Pogi Choy eh. Inom pa more, ayan. Kailangan maka-100 ako ngayon na tamsak. 20 na lang. 20 na lang mga lalabs, ayan. Simple coming, ayan. Simple lalab coming, simple. Nice ko yung paa ko. Ayan, AK Kitchen Vlog dan dikit kalimbang from Ado, ayan. Pabalikan na lang. AK si Ado, ayan. Ado nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. 7 million in the house, may love shoutout. Ayan mga lalabs, mahina yung aking boses kasi may mga tulog dito. Sana naiintindihan nyo yan. Simply Jen, mega love shoutout. Ayan, dan sa'yo sa Cooking with Sapia. Balikan na lang, ayan. Robin 1 Totoy, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. 10 million in the house, mega love shoutout. Ayan. Ad OTW from Ara, ayan. Mga lalaws, huwag kalimutan namang dikitan yung aking mga member dyan, yung binababa ni Nightbot. 3 lang sila mga lalabs, 3. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan. 8 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan, 4:35 in the morning UAE time. Ayan. Anong oras na ba sa Pilipinas? 4:35. 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 8:35 na dyan sa inyo. Ayan. Jess Vlog, please link. Ayan, Jess Vlog. Cooking with Sapia, Jess on the pin. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. 9 million. Thank you so much. Sasandal lang ako mga lalap. Sasandal. Kabayan, aray, indikit. Dan na po sa'yo, aray. Ayan, Ado, dan. Pabalikan na lang si Ara lalabs. Ado, ayan. Dan na sa'yo si Ara. Ayan, Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Cooking with Sapia. Nagbaba ng kanyang bahay. Palablab na lang, ayan. O yan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Vladi Coder mga lalabs. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million. Ayan. Bakas ka lang kabayan. Aray, 3 ang idikit ko. Sa'yo, salamat. Ayan. 1 TV dan. Ayan, Lolo. Nabumalik si Lolo. Ara and Ilo Vlog dan Bell All na po sa'yo. Pasok lipo from Lolo. Ayan. 1 TV Jonas Kitamsak dan tusok dikit pulpak hos. Ayan. 1 TV. Sige lalas, magbakas ka lang lalabs dyan. 1 TV. Ayan, dikitan nyo si Ara. May i-release daw siya mamaya lalabs. Anong oras yun? 10 AM mamaya pa yun. Ayan.
Ayan, Margaret nagbaba ng kanyang bahay. Giselle Vlog Dan. Ayan. Ayan, magpin naman tayo ng iba. Cooking with Sapia. Ayan. Si Cooking with Sapia naman isunod natin. Ayan, Ado Dan Pulpak from Margaret Marquez. Ayan. Ado, pabalikan na lang si Margaret Lalabs. Dan na sa'yo, Lalabs. Sandal lang ako. Ayan, RN Elo nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, palablab naman si Cooking with Sapia. Ayan, Pus bato. Pus Bell Dan Sukli from Jess Bell. Ayan, Jess Vlog pala ang butoy. Jess Vlog Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Ara and Elos Vlog Dan Dikit Kalimbang from Ado. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Maraming salamat, host. Walang anuman, Lalab. Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member, mga lalabs, na si Kinubambam. Ayan. Kinubambam. Ayan. Yes, ayan, from Jess Vlog, yes. Ayan, Margaret nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, si Margaret. Si Bigas pala to. Ang laki ng kanyang bahay. Vegas. Sandal lang, 11, 12, 1, 2. Eleven, 12, 1, 2, 3, 4. Ayan, mga lalabs. Naka 5 hours na pala ako. Ayan, Lolo Tamsak Dan, tusok dikit, pulpak, husukli sa'yo. Ayan. Lolo. Ayan, huwag kalimutang tamsakan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Ayan. Juan TV nagbaba ng kanyang bahay. Kim TV, Happy Star nagbaba ng bahay. Ado Kalimbang ul sa'yo, pabalik na lang from Lolo. Ayan. Ayan, Lolo, pabalikan na lang si si Juan TV dan na po sa'yo. Ayan. Bigas 21. Ayan, Vlog Dan, Dikit from Ado. Ayan. W Margaret from Ara. Ayan. Margaret Dan Sukli from Jess Vlog. Ayan. Jess Vlog Kalimbang all, pabalik po from Lolo. Ayan. Huwag kalimutan dikitan yung aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Lolo coming from Jess Vlog. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out, mga lalabs. Mega love shout out sa 9 million in the house. Ayan, Juan Dan tusok. Juan, ayan.
Juan Dan Tusok, dating dikit from Margaret, Juan TV Dan, ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung tamsakan siyos mga lalams, ayan. Cooking with Sapia dan Kalimbang Pul from Lolo, ayan. Nani Silva, may galab shout out. Uy amigos, may galab shout out lalab. Nani Silva, ayan. Nani Silva, meron ka ng jacket? Pwede ka na magbaba ng yung bahay, Nani Silva, ayan. Nani Silva, you have no jacket? Ayan, 8 million in the house. Bigyan ka lang shout out. 8 million. Thank you so much naman dyan sa inyong support. Ayan. Wala tayong tulugan mga lalabs hanggang mamaya. Anong oras pa? 5, 6. Ayan, may 2 hours pa ako. Ayan, huwag kalimutang likitan yung aking member na si Yunaski mga lalabs. Ayan. Para Elos nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Margaret Marquez, dan na po sa'yo. Pasokli na lang from Lolo. Ayan. Ayan, Sakura nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Si Sakura, ayan. Doll ko. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na dikitan mga lalabs na si Kino mga lalabs, ayan. Ado tamsak dan tusok dikit full pack host, ayan. Ayan, ado pabalikan na lang si Juan TV dan na sa'yo lalabs, ayan. Ayan, Kim TV. Ayan. Ipin naman natin si Kim TV. Kanina pa to. Ayan, dan na ba kayo kay Cooking with Sapia? Ayan, si ano naman? Kim TV. Ado pabalikan yung mga nag-shoutout sa'yo, lalabs. Ayan, palikitan si Kim TV Happy Star. Ayan. Lolo dan salamat from Margaret. Lolo, ayan. Nakapin coming from Jess Vlog, ayan. Isa lang CP gamit ko, host. Ayan. Sige lang po, lalabs. Okay lang yan. Ayo. Mga lalabs, yung mga dumikit sa akin dyan na bago, mamaya lang isa-isayin ko kayo ha, para mabalikan ko kayo. Yung kayo dumikit kay Bicula ng Oragon, yung binababa niya. Yan, Lulu Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Yan mga lalams, palablab naman si Bicula ng Oragon. Ayan. Ayan, Robin OTW from Ara. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million mga lalams. Thank you so much. Ayan.
Ayun mga lalabs, magsi-CR lang ako. Sa'yo. Ayan, 6 million in the house. Migay love shout out. Sakura dan Kalimbang all sa'yo. Pasuklin na lang si Lolo Lalab. Sakura connect to Lolo. Ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si Us mga lalabs. Ayan. Ayan, Sakura dan Dikit Kalimbang from Ado. Ayan. RN Ilo Vlog. Pasuklin na lang. Salamat from Karen. Ayan. Robin Tutoy dan Pulpak po from Margaret. Ayan. Cooking with Sapia ng baba ng kanyang bahay. Ayan. Lolo Robin 1 Tutoy dan Kalimbang. Ayan. Karen bahay. Ayan. Karen baba ka ng bahay mo Karen. Ayan. Nakapindan. Ayan. Korean my friend connect to Jess Vlog. Ayan. Ayan. Suzuki. Tamsak po mega love shout out Suzuki. Ayan. Mega love shout out Suzuki. Ayan. May jacket ka na Suzuki. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay Suzuki. Ayan. Ara and Elos nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Margaret Dan from Robin Tutoy. Ayan. May jacket ka na ano Suzuki. Mga lalabs, 2 minutes lang ako yung magwa-washroom. Sandali. Juan, dikit na ako kanina pa. Salamat. Ayan, Juan. Pabalikan na lang si Robin. Dan na sa'yo kanina pa daw. Ayan. Jess Vlog Sakura Dan. Ayan. Sakura connect to Jess Vlog Lalab. Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, palablab si Cooking with Sapia. Ayan mga lalabs, mag-CR lang ako. Wait lang mga lalabs. Stay put lang kayo dyan. Ayan, magsi-CR lang ako. Powered by DJ Bongbong exclusive. Powered by DJ Bongbong exclusive.
It's sandali. Oh my God. Ang buti. Ayan. Ayan mga lalad, I'm back. Nag-washroom lang ako. Ayan, nag-washroom lang ako mga lalad. Ayan. I'm back. Task ko lang parang ayan, Sakura thanks. Ayan, Ado nagbaba ng kanyang bahay. Pasukli po, salamat Ado. Ayan, ando na sa'yo si Suzuki. Pasuklian na lang. Ayan, Kim TV Happy Star nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member mga lalap na si Kiano. Ayan, Ado nang baba ng kanyang bahay. Ayan, nagmukhang nagbukbang si Lolo Host. Paalam muna ako, dami mukbang Lolo, sunod na lang po. Ayan, sige lang Suzuki, my old friend. Ayan, tingnan natin ilan yung mukbang niya. Tingnan natin mga lalabs. Hindi pa naman siya nagmukbang sa akin. Nagmukbang na mga lalabs. Ayan. Ayan, Ado coming from Jess Vlog. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member mga lalabs. Ayan. Late man tong ano ko, cellphone. Ayan. RN Ilos Vlog, dito ka dikit po sa main ko. Salamat po. Ayan, from Karen. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out Yuki support. Mega love shout out Yuki. Ayan, how are you Yuki? Ayan, Jess Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ado Dan. Ayan, Cooking with Sapia nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Palablab naman si Cooking with Sapia. Ayan. Ay hahayaan mo. Ayan, Karen coming from Jess Vlog. Jess Vlog, dikit na ako kanina sa'yo. Ay, salamat. From Ado. Ayan. Sino naman yung ating ipipin? Ayan, si Ado na lang. Sino pa ba di ko napin dyan? Ayan, si Ado. Isa.
Ayan mga lalang, palablab naman yung binababa ni Nightbot, yung aking member dyan, si Junaski. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, palablab naman si Kino mga lalang, yung aking member dyan, ayan. Ako dahil sa'yo. Ayan, Suzuki Road Trip dan dikit from Ado, ayan. Ayan, Suzuki connect to Ado lalaws, ayan. What's honey? Siya ay hahayaan mo. Ayan, Zaldi Boydan from Jess Vlog, ayan. Zaldi, pabalikan na lang si Jess. Ayan mga lalas, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd, ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ayan, Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, ayan. 8 million in the house, mga love shout out, thank you so much dyan, ayan. Ado dan from Cooking with Sapia, ayan. Ayan, Pits Vlog, pasok klipo, salamat from Suzuki, ayan. Sa uli. Ayan, 100 DY dan, ayan, from Jess, ayan. Huwag kalimutan dikitan yung aking, ayan, mali pala. Ayan, Suzuki coming from Jess Vlog, ayan. Ayan, alas 5 na dito mga lalaps ng madaling araw. 5:05 in the morning, Philippine time. Ayan. 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Ayan, may isang oras pa ako hanggang 10 Philippine time. Ayan. Ayan mga lalang, dan na ba kayo sa nakapin dyan? Dan na kayo, ayan. Ayan, road trip dan from Jess Vlog, ayan. Nice. Sige, bigyan kita ng 2. Wait lang, kasi naka-charge yung mobile ko.
Ayan, Ado nasa Dubai. Ano ba yun? 5:42. Ayan, Ado nasa 5:42 ka na. Salamat Jess Vlog from Suzuki. Ayan. Ayan, Kim TV Dan na sa'yo si Cooking with Zapia. Ayan. Nakapindan. Ayan. Cooking with Zapia Dan from Ado. Ayan. Ayan, Ado. Watching ako lalab sa yung video na sa bahay mo ako. FW Lutong Pinoy Canada. Ayan. Padikit din po sa premiere. Ayan. Sige lalabs. Suzuki. Ay, si Rob Trip pala to ang butoy. Daming pera ni Rob Trip. Sige, ayan, Rob Trip, Suzuki. Tamsak, unang tamsak. Ayan, Ado drivers. Hindi na ako lalas magbabakas ha. Ilang minutes ba to? Ayan, 3 minutes lang pala to, Ado. Ayan, tapusin ko na yun, Ado, yung video mo, 3 minutes lang. Ayan, FW Lutong Pinoy, nagbaba ng kanyang bahay. Bismillah, nagulat naman ako. Ayan, FW Lutong Pinoy, nagbaba ng bahay. Cooking with Zapia, nagbaba ng bahay. Kim TV Happy Star, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Suzuki. Tamsak na. Ayan, nagbakas ako Suzuki. Ayan, salamat host. Ayan. Ayan, bagong dikit sa nakapin host. Ayan. Ado, balikan mo si Juan TV. Dan na sa'yo. Ayan. Bye na sa lahat. Advance Happy New Year. Bye and God bless. Sige, Jess Vlog. Maraming salamat lalas. Mag-iingat ka dyan palagi. Ingat ka dyan palagi. Jess Vlog. Ayos po. Salamat. Ayan. Ayan, Ado. 3 minutes lang yung video mo. Pinapanood ko siya. Yung mobile ko kasi nagcha-charge. Ayan. Jess Vlog Dan tusok. Ayan. Okay, thanks. Yung caption ko nga mali, ang naisip ko Friday pa, ayan, Happy Friday. Sunday na pala ngayon. Ayan, Ado, dan na ako sa'yo, lalabs. Ayan, hindi ako nagbakas. Ayan, Huwang TV Plus, nakasukli na ako sa'yo kanina. Ayan. Ayan, FW Lutong Pinoy. Ayan. Ilan ba yung bahay mo? Malaki rin pala yung bahay nito ni ni FW.
Ado please. Ayan. Ayan, Ado connect to Cooking with Zapia. Ayan. Kim TV Happy Star. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, Cooking with Zapia. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Sandal lang ako. Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan, Kim TV, please return to Cooking with Zapia. Ayan. Jay Tamsak po, mega love shout out Jay. Ayan. Merry Christmas host, tusok po. Ayan, salamat sa patusok naman dyan. TikTok viral. Ayan. Salamat sa patusok dyan. TikTok viral lalabs. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Hello everyone. Ayan. Merry Christmas naman dyan. Ayan. FW Lutong Pinoy in Canada. Tamsak dan tusok dikit pulpak host. Ayan. Yan o, FW Lutong Pinoy. Pabalikan na lang si Juan TV dan na sa'yo lalabs. Ayan. Palablab po. Ayan. Ilay. Ayan, Juan TV nang baba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Zapia, ayan. Cooking with Zapia, dikit na ako sa'yo, ayan. Cooking with Zapia, connect to Ado, ayan. You already done connect to you, Cooking with Zapia, lalabs. Palablab po, ayan. Backread na lang please, ayan. Layla. Layla. Ayan, Jimong TikTok, mega love shoutout. Kung with Zapia, thank you Ado, ayan. Layla. Layla. Ayan, Jimong nagbaba ng kanyang bahay. TikTok viral, short video only guys. Ayan, from TikTok viral.
Hilay. Oh, thank you so much. Sino ba yun? Ayan, welcome in Cooking with Sapia. Ayan, Zia, Arvin, TV, hi po ma'am host. May lang shout out. Ayan. Ayan, Zia, Arvin, TV, may galang shout out. May jacket ka na po, lalabs. Ayan, TikTok viral. Tamsak dan tusok dikit pulpak. Ayan, TikTok viral connect to Juan. Ayan, Cooking with Sapia, nagbama ng kanyang bahay. Thanks po sa jacket, ma'am. Ayun lang naman po. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Miga shout out. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ado driver. Ayan, dikit dan na po sa'yo. Ayan, from Karen. Yung charger ko. Padikit naman po. Ayan, Zia Arvin. Ayan. Baba ka ng bahay, Zia. Zia, baba ng bahay. Ayan. TikTok viral. Wait, si TikTok viral muna. Kanina pa pala to. Ayan. Ayan, Zia. Punta ako sa bahay mo. Nasaan na ba yun? TikTok viral, Jimong TikTok, nag-iisa lang ba yan? Si Jessie pala to. Baba ka ng bahay, Zia. Zia, baba ka ng bahay, Zia. Ayan. Ayan, Ado nagbaba ng kanyang bahay. Zia, magbaba ka ng bahay. Zia Arvin. Ayan. Ayan. Naman ito pala bahay nito. Yan ba yung bahay ni TikTok viral? Yan, sige, TikTok, bakit TikTok? Pin natin si Zia. Baby pa yung kanyang bahay, 51 pa lang, ayan. Ayan, Zia, bigyan kita ng 5 lalabs. Zia, ayan. Ayan, Zia, bigyan kita ng 5. TikTok viral dan from Jimong TikTok. Ay, may mga TikTok pala dito. Ayan, Zia, 5 sa'yo on the way. 5, ayan. Mga lalas pa, dikitan naman yung nakapin. Baby pa, ayan. Baby pa yung kanyang bahay.
Nasa 51 pa lang siya mga lalabs. Ayan, Zia Arvin. Watching na ako lalabs ng video mo. Huwag ka magbaba ng bahay, Zia. Zia, huwag ka na magbaba ng bahay. Nakapin ka. Zia, huwag ka magbaba ng bahay. Delete mo yan, lalab. Nasa bahay mo ako, Zia. Bigyan kita ng 5 lalabs. Ayan. Ayan, Jimong TikTok done from Cooking with Zapia. Ayan. Ayan mga lalabs, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Daldi Boy Fishing Vlog dan Pramado. Ayan. Dan Pulpakot sa nakapin. Ayan. Ayan, Zia, balikan mo na lang, Zia, yung mga dumidikit sa'yo. Huwag ka na magbaba ng bahay. Ayan. Ang gawin mo na lang is dikitan mo lang yung mga balikan mo lang yung mga nagdikit sa'yo, lalabs. Ayan, Zia, unang dikit sa'yo, lalabs. Unang dikit. Ayan. Bigyan kita ng 5. $51 pa lang siya mga lalabs. 51. Maawa na kayo sa nakapin. Ayan, Cooking with Zapia, dikit dan po. Ayan, Cooking with Zapia, connect to Zia Arvin. Ayan, Ado nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Si Ado nagbaba ng bahay. Ayan. Tara mga idol, ayan, from TikTok viral. Ayan. Ayan, Ado nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Zia, pangalawang dikit. Na-watch ako ng video mo. Ayan. Ayan, Gian Arvin TV dan. Ayan pa. Gian, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalab. Ayan, Juan TV nagbaba ng kanyang bahay. Short video only from TikTok viral. Ayan. Yan, Ado nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Ayan, Gian Arvin, pangalawang dikit.
TikTok viral dan pasukli na lang si Zia. TikTok viral, ayan. Pangatlong dikit Zia, ayan. Yan, pang-apat na dikit Zia, pang-apat. 1 TV dikit, ayan. Ayan, TikTok viral dan dikit Pramado, ayan. Merry Christmas po sa kain po at padikit, salamat. Pakain po at padikit, ayan. Ayan, Zia, pang-apat, pang-apat. Bago. Ayan, Zia, pang-5, Lala, pang-5. Pang-5 dikit, Zia.
Ilan na ba si Zia? Ayan, 56 ka na lalabs. Ayan, 5 million in the house. Bigyan lang shout out mga lalang. 5 million, ayan. Ay, unat-unat. Darating mga salita. Yung gagaling sa aming dalawa. Kung lumisan ka, wag naman sana. Ika'y kumapit na, di magkawala. Ayan, 6 million in the house. Bigyan lang shout out. 6 million, ayan. Mag-alala kung nahihirapan ka. Sumama ka, pagmasdan ang mga GR Bin TV, dikit dan na po sa'yo. Ayan, Zia, pabalikan na lang si Karen. Ayan, Karen, ikaw, si ano ba to? Tahanada, may ngalang shout out. Tahanada, ayan. Tahanada, may ngalang shout out. You have no jacket, Tahanada, ayan. Assalamualaikum, ayan. Assalamualaikum, Tahanada, ayan. Karen Suklidan po, ayan. Ayan, Saldi, mamaya ano kita i-play. Play ko yung video mo ulit. Ayan. Thank you so much, Tahanada, for coming. Ayan. Thank you, Taha, from Cooking with Sapia. Ayan. TikTok viral. Ayan. Si ano pala to, si Robin Padilla. Si Robin Padilla pala to.
Mananalo yan si Robin. Robin Padilla, ayan. Ayan, full watch ako, JC. Sino ba to, si TikTok viral ba yun? Yung ano, may Robin Padilla. Ayan, Taha, please link. Second one. Ayan, Michael. Nandyan pa rin si Michael. Langit ko. Ayan, TikTok viral. JC Mendoza. Ayan, Taha Nada with Sapia. Brother Mar Channel, mega love shout out host, ayan. Brother Mar Channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Zia Dan from Michael, ayan. Tamsak Dan, ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Mar, ayan. Brother Mar Channel, salamat sa patamsak. Taha Nada, my friend, please link, ayan. Michael Soklidan, thanks, ayan. Ayan, Michael Rocha Dan, sa'yo, kapatid. Ayan, from TikTok viral. Ayan, Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Zia subscribe nis link, ayan. Zia. Malaki na pala yung bahay ni ano. Ni Michael.
TikTok Dan from Michael. TikTok Dan, ayan. Ayan, Michael Rocha Dan from Brother Mar, ayan. Michael, pabalikan na lang si Brother Mar. Dan sa'yo. Ayan, Brother Mar, nagbaba ng bahay. Tahanada ng baba ng kanyang bahay. Brother, thanks. Ayan. Ayan, Tahanada, I will give you 5 banana. Tahanada, I will give you 5 banana, lalabs. Ayan. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Ayan, Tahanada, I will give you banana. Ayan, second banana, Tahanada. Ayan, Rapsam, may glove shout out. Rapsam, ayan, hello po, ayan. Ayan, third banana, Tahanada. I'll give you 5 banana. Now I already gave you 3.
I give you 4 banana, tahanada. Ayan, Mabil X Squedo, may galab shout out. Ayan, Mabil, meron ka ng jacket. Bulwari TV, may galab shout out. Good morning, madam, may galab shout out. Ayan. Ayan, tahanada, I give you 5 banana lalabs. Ayan. Ayan, Romarin Ratela, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalabs. Ay, ilan na ba to? 5 na lang sa nakapin mga lalabs. 5 na lang. Ayan, road to 100. Ayan, Bulwari TV dan pasukli na lang from Romalin. Ayan. Bulwari, pabalikan na lang si Romalin Ratela dan sayo. Ayan. Romalin dikit dan po from Zia. Ayan, pabalikan na lang si Zia Romalin dan nasayo si Zia. Ayan. Dan sa nakapin from Rapsam. Ayan. Tahanada connect to Rapsan. Ayan. Ayan, Cooking with Zapia, nagba ng connection dikit dan na sayo. Ayan, from Karen Villamor. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Zapia. Ayan. Ayan mga lalabs, palablab naman si Kino, yung aking member. Ay. Ayan, Kim TV Happy Star, may shoutout, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Bulwari TV dikit dan pasukli po from Zia. Ayan. Bulwari, pabalikan na lang si Zia lalabs. Ayan, di Arvin TV dan pulpak sa'yo kapatid from TikTok viral. Ayan. Umtahan ni Nada. Ayan.
Ayan, TikTok viral nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, apat na lang sa nakapin mga lalab. Sunod to 100. Ayan. Apat na lang, apat. Zia Arvin dan pasokli po from Romalin. Ayan, Zia, pasoklian na lang si Romalin. Ayan, dikit na ako sa'yo. Thanks from Zia. Ayan. Zia. Correction mark. Mhm. Ayan mga lalabs, tatlo na lang sa nakapit, tatlo na lang mag road to 100 na siya. Ayan. Magandang umaga host, magandang umaga Correction Marak. Ayan. Maria Ambrosia, migalam shout out. Ayan. Tamsakdan pulpak. Ayan. Maria Ambrosia, may jacket ka na lalabs. Ayan. Madikit naman yung nakapin mga lalabs. Road to 100. Ayan, Rapsam dating dikit. Tumbid sa Pia, nagbaba ng kanyang bahay. Karen Villamor, TV New Link, please. Ayan. Ayan, Karen, magbaba ka ng bahay. Ayan, nagbaba na siya ng bahay, lalab, si Karen. Ayan, Kim TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Zia, pabalikan na lang si Crickson. Ayan. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Bongbong Exclusive.
Cooking with Sepia, Pulpak dan from Crickson. Ayan. Cooking with Sepia, connect to Crickson. Ayan. Crickson Marak dan from Romalin. Ayan. Sandali. Ayan, Maria Ambrosia, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Lalaos, 3 na lang sa nakapin. Ayan, pulpak dan ka na po. Sige lang, Maria Ambrosia, magbakas ka po dyan kay Bicula ng Oragon. Babalikan po kita mamaya, lalabs. Manay buding pala to. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Sandali. Ayan, ZR Bin TV Igorot Ibaloy Song dan from Rapsam. Ayan. Pitaraw. Ay natatanaw. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Mga lalabs, 3 na lang sa nakapin, 3 na lang. Ayan, Gitalak Maxi Channel, may grabe shout out. Gitalaks Me. Connect to Om Taha, please. Ayan. Pinatataw. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Ayan, thank you so much. Gitalaks Me. Ayan. Papa. Rapsam, hello there from Gitalaks Me. Ayan. Ayan mga lalang, 2 na lang sa nakapin, 2 na lang. Ayan. Road to grade 1 siya mga lalams, 2 na lang. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin mga nalab, 2 na lang. Ayan.
Ayan, Taha, dan please back to me. Ayan. Ayan, Taha nada. Tesco Mobile. Ilis, Miguel shoutout Ilis. Ayan. Miguel shoutout Lalabs. Ayan. Ayan, dan full pack po sa'yo, host. Miguel shoutout Ilis. Ayan. May jacket ka na, Ilis. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan, dalawa na lang sa nakapin mga nalap. Dalawa na lang. Ayan. GR World, Miguel shoutout. Ayan. Yan, Digital Laxmi Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Maria Ambrosia, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, dan to you please return back from Maria. Ayan. ZRB, nagbaba ng bahay. Yan mga lalams. Dalawa na lang sa nakapin para tayo makapagpin na ng iba. Ayan. Tesco Mobile. So I will connect another banana Taha nada, so that you will be a grade 1. Ayan. Ayan, Abi Guarin, Miguel shoutout Abi. Ayan. Tamsak dan. Ayan. Ayan, Abi Guarin, Miguel shoutout. Ayan. May jacket ka na lalabs, Abi. GR Voldan to you. Ayan, from Maria Ambrosia. Pabalikan na lang. Ayan. Mahal ko. GR World, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Cooking with Sapia, dating dikit na yan. Masukli po mga lalabs. Ayan. Maria Dan from Cooking with Sapia. Ayan. Yan, Maria. Dan na daw sa'yo si Cooking. Ayan. Ayan, Maria nagbaba ng bahay. Zia nagbaba ng bahay.
Mga lalab, isa na lang sa nakapin, isa na lang, ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang. Ayan, sa Pia Connect to Maria, ayan. Ayan, road to 4K, sana all. Road to 4K. Sige lalabs, isa na lang sa nakapin, ikaw yung sunod ko, ayan. Isa na lang sa nakapin, huwag kang umalis dyan, ano Maria, ayan. Sige na mga lalab, isa na lang sa nakapin para makaalis na tayo, ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang, ayan, makakaalis na tayo. Ikaw na susunod Maria, wait lang. Isa na lang sa nakapin, isa na lang, ayan. Thanks, ayan. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan. Ikaw na sunod Maria, tingnan natin kung naka 100 na si ano. Si Umta Hanada, ayan. Ako na lang magdidikit ng matapos na. Sylvester Gaming, nagalab shout out, ayan, Sylvester, ayan. Now you have jacket, Sylvester, ayan. Connect to Umta Hanada, only one, road to 100, ayan. Mga lalabs, road to 100, ang nakapin please, ayan. Hindi tayo makakalas hanggat nyo dinidikitan yan mga lalabs. Ayan, Umta Hanada, please return to people who connect to you, please. Ayan, ako na yung nag-connect kay ano ha. Ayan, Irene TV, madami galang shoutout. Saan na si ano? Maria. Ay ko ang aking likod. Sakit na. Ayan, Irene TV, may galab shoutout, madam. Salamat naman sa pagbisita dyan. Ayan. Ayan, Umta Hanada. You are now already 100. Ayan. Congratulations. Umta Hanada. Naka 100 na siya mga lalas. Pumunta siya dito ng ano. Nasa 50 plus ba yun?
Nakakalahati siya. Si Hanada, ayan. Ayan, Silverstar Gaming, may glove shoutout, ayan. $111. Palit din yung bahay nito. I just wait, Silvestre Gaming. After Maria Ambrosia, I will pin you also. Ayan. Ayan, dikitan nyo si Irene TV dyan mga lalabs. Maraming tao dyan, nag-LS din yan, ayan. Ayan, Abigira, dating dikit, ayan. Ano ba yun? Ayan, TVZ, nasuklian na kita, thank you, ayan. Maria Ambrosio dikit, dan pasukli, ayan. Ayan, Silvester Gaming, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Maria Ambrosio dan from Rapsam, ayan. Ayan, Silvester Gaming, nagbaba ng bahay. Abiguarin TV, pasukli po, ayan. Ayan, Irene TV, nagbaba ng bahay mga lalabs. Padikitan yan, mga lalabs, nag-ELS yan, ayan. Dan full pack, ayan. Ayan, please support, connect each other, ayan. Zukyak, may glove shout out, ayan. Ayan, Silverstar Gaming, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Kim TV Happy Star, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Tosbihon, Ella, Kayer, Ambutoy, Hanada, ayan. Silvestre Gaming dan from Romalin, ayan. Ayan, Madam Irene, mahina ang boses ko kasi may mga tulog na dito. Alas 6 na ng umaga dito, alas 6 na. Dan from Silvestre Gaming, ayan. Walang tulugan. Ayan mga lalabs, padikitan naman yung mga binababa ni Nightbot dyan, yung aking, ano ba yung sasabihin ko? Ang aking mga member dyan, ayan. Dan to you from Silvestre Gaming, ayan. And Maria, bigyan ng 2 Maria. Oran 15. Ayan, nasa bahay mo ako, Maria. Manay Buding, ayan. Ayan, kulikul sa'yo Manay Buding, Maria Ambrosia, ayan. Unang dikit. Bigyan kita ng 2.
Ayan, Sylvester Gaming nagbaba ng bahay. Maria Ambrosia dan na po, ayan. Sylvester Gaming nagbaba ng bahay. Biyahirong Guro nagbaba rin ng bahay. Hello, gandang hus. Ayan, umaga na dito, Lala. Alam niyo kung ilang oras na ako naka-LS? 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alam, magsi 7 hours na. Oh my God. Mga lalas, magsi 7 hours na. Ayan, magsi 7 hours na akong naka-LS. Gabi hanggang umaga. Dan Tamsak from Nini Vlog, ayan. Sherwin Reyes, mega love shout out, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Ay, 11 million endaws, mega love shout out, 11 million, ayan. Dan Tamsak. Yan, Sylvester Gaming dan po from Maria, ayan. Sherwin Reyes nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Rapsan dan po sa'yo, salamat. From Abi Guarin, ayan. Dan Pulpak from Sylvester Gaming, ayan. Sylvester Gaming nagbaba ng bahay, ayan. Road to 4K, iwala ng tamang bakas. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay, ayan mga lala. Palablab si Irene TV, ayan. Nag-elation mga lalaws. Sexy lady. Si Madam Irene, sexy lady, ayan. Ayan, Sylvester Gaming nagbaba ng bahay, ayan. Lily nag-mega shout out, Lily, ayan. Pangalawang dikit to, Maria. Ayan, Maria, pangalawang dikit ko sa'yo. Panoorin ko muna. Wala akong bakas na. Oh my God. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala, naka 7 hours na pala ako mga lalabs. Merry Christmas, Sherwin. Mega love shout out. Ayan, Sherwin Reyes dan po sa'yo. Pasokli from Maria, ayan. Ayan, Zodiac, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Sherwin Reyes, Pasokli po, ayan, from Maria, ayan. Rapsam, nagbaba ng bahay. Irene TV, nagbaba ng bahay mga lalaps.
Ayan, si ano, Road to 4K. Maria Ambro siya nagbaba ng bahay. Ba't ka nagbababa ng bahay? Nakapin ka, lalabs. Ayan, Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman yung mga binababa ni Nightbot, mga lalabs. Yung aking member na si Lloyd, ayan. Sabi pa sukli po kanina pa ako tapos sa'yo, dikit na sukli, ayan. Ayan, Abi, pasukli na lang po yung mga dumidikit sa'yo, ayan. Abi, pasukli na lang si Maria, ayan. Sorry host, napindot ko. Ano ba yung ginawa mo? Ayan, Zudsak, nagbaba ng kanyang bahay. Malaki na rin pala yung bahay nito. Sana all malalaki ang mga bahay. Ayan, Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Ayan, GR Hall nagbaba ng kanyang bahay. Nandyan ka pa, Madam Irene? Wala na ata si Madam Irene, ha? Madam Irene, nandyan ka pa? Lalabs, ayan. DJ PJ. Huwag muna kita, Maria. Si ano naman ipin natin? Si Rapsam. Yan, Rapsam, sa bahay mo ako, Rapsam. Nandyan ka pa? Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter Yan, Rapsam, nasa bahay mo ako. 436 ka na.
Hi boy. Good morning lalabs. Good morning. Gising na yung pusa ko. Good morning mga boy. Ayan madam ay. Distancing. Distancing. Bata ni Hos, ayan, mag shoutout. Zodiac, please return from Cooking with Zapia, ayan. Ayan, dan po tamsak kalimbang, ayan. Sige lalabs, salamat, ayan. Mga nalang, tapos na ba kayo kay Rapsam? Yan, ayan. Ayan, W sa nakapin. Eleven, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala mga lalabs, ano na ako. 11 ako ng gabi nag-start ng LS. Alam niyo ba kung anong oras na ngayon dito? Nasa 6:32 na ng madaling araw ng umaga. 6, 7. Wala na ka 7 hours na pala ako. Grand LS ba to? Ayan, wala man kasi akong pasok mga lalabs. Ayan. Walang pasok si host. Off ko ngayon, off. Kaya okay lang magpuyat. Ayan, live, mega live shoutout live. Quiet. Shh. Gising na yung pusa ko, maingay. Mga lalas, maingay yung pusa ko. Nangiistorbo. Ayan, Madam Irene, diyan ka lang, Madam. Ikaw isusunod yung ipipin. Quiet. Shh. Quiet.
Yung pusa ko maingay. Yung tatlo na lang sa nakapin, tatlo na lang, ayan. Mga lala, tatlo na lang sa nakapin. Okay. Okay, Moy. Tatlo na lang sa nakapin, mga lalabs, tatlo na lang. Tatlo na lang mga lalabs para mapalitan na natin siya. Yung kapitbahay ko mga lalabs, malapit na siyang magising, papasok na siya, ako hindi pa ako natutulog. Check mo ano, Karen. Quiet, my boy. Shh. Shh. Quiet. W sa nakapin, ayan. Bago. Ayan, ZRB nabawa ng kanyang bahay. Walang tulugan mga nalabzihos. Alam niyo kung anong oras ako nag-ilis 11 ng gabi. Ano dito 6:36 na ng umaga. Ang haba ng LS ko, no? Parang Grand LS. Walang tulugan. Ayan. Quiet. Okay, fine. Shh. Shh. Come here, my boy. Come here. Come, my boy. Shh. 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 Come here, come here. Come, come. Come here. Ayan, 8 million in the house. May love shout out mga lalabs. Ayan. Gusto bang makita yung pusa ko mga lalabs? Wala na ata si Ram, umalis na. Umalis na ata si Ram. Ram, nandyan ka pa ba? Come here, come. Come here, mommy. Yung mga lalabas yung aking mingming.
Ay boy, mama. Darating mga salita. Aba na ikaw. Ayan, 9 million in the house. Bigyan lang shout out. Ayan. Ang pangalan ng aking pusa is Maui Boy. Ayan. Kaya na ikaw nang. It na ikaw nang. It na ikaw. Huwag ka maingay ah. Don't make noise my boy. Baba na ikaw, baba. Baba na ikaw. Huwag ka maingay ah. Huwag ka maingay my boy ah. Baba na ikaw ah. Huwag ka maingay. Baba na, baba. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much sa 8 million dyan. Ayan. Ayan. Ayan, salamat naman sa 8 million dyan, mga lalaw. Okay.
Ayan, Silver's Gaming, nagbaba ng bahay. Ayan, Maria Ambrosia. Ayun mga lalabs, siguro mag-out na ako mga lalabs. Anong oras na? Mag-out na siguro ako. Anong oras na? Alas 6 na dito. W sa nakapin. May sana oil may sasakyan si bata ni Hoss. Ayan. Ayan, bata ni Hoss, bigyan kita ng 5 lalabs sa cup. Tapos mag-out na ako ha. Bata ni Hoss, lubat na yung aking mga mobile. Ayan. Ayan, bata ni Hoss. Kita na nag-14. NZ vlog pala to. Biyang kita 5 saka mag-out na ako lalaba. Panoorin ko muna. Ayan. Ayan, unang dikit sa'yo, ano, bata ni Hoss. Ayan, pangalawang dikit. Kasi bata ni Hoss, ano na ako eh.
Naka 7 hours na ako lalabs. Simula 11 ng gabi, anong oras na ngayon? 6:49 na ng umaga dito. Gising pa rin ako. Naka 7 hours na ako. Ayan, Suzuki. Ayan, pangatlo, ano? Hindi vlog. Seven hours. Pangapat bata ni Hos, ayan. Hindi lang lalabs. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya. Sure nga finish ka, finish ka. Ayan, 8:19 ka na lalab. Gawin ko na tong 20. 8:20. Ayan, bata ni Hos, ano ka na, anong... Ayan, NZ Vlog, bumuhit ka na lalabs. Ako'y mag-out na. Naka 7 hours na po ako mga lalabs, ayan. Ako'y inaantok na. Maraming salamat sa inyong lahat, ayan. Bata ni Hos, ayan. Nag 8:21 ka na lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, Suzuki, ako'y marutulog na. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. See you later mga lalabs. 5:30 in the morning, Philippine time. Ayan, yung aking LS. See you later. Bye.